Kaya pila pagi naton niya kay mga nagapauna nga mga balita sa palibot ya sa nga pungsod mga kaibigan, balita national of course ati dismayado ining kuan na yung ato sining nga maestro bangod suspendido ining budget deliberation matapos nga si Defense Secretary Lorenzana ang nagpositibo ya sa coronavirus. Kag sa aton sinibalita sa luwas, ti 15 ka mga persona diwa ang patay, ginapahig nga patay matapos nga ginpatagayon ning anti-coup protest dito sa pungsod Sudan mga kabanan. So this time ko ato na mga balita dulong sa patrol, mga balita gikan niya sa kay Bombo Carla Defensor ni magladakpan mo wanted person kay ining taga Victoriaso nagpangayaw pa to pangisda iya sa may baybayon sang banwa sang Santa Fe dito sa may Batayan Island, province of Cebu ang gindakop man sang mga otoridad. Hindi pwede mga ayaw kato mga isda ka magkabinan. So ari mga detalye sini sa pekalinya po sa kay Bombo Carla May Defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning! Kimin! Yes, Bombo Dennis, no? So duwa ka mga mangingisda nga gikan sa Negros Occidental, especially nag-star ini sila sa Victorias City. Bombo Dennis nga nadakpan ko nagbayular no sa RA 10654 o illegal fishing. Bombo Dennis ini sila ginkilala kan daya Rico Luna Abayan kag King James Garcia kag residente ini sila nga duha sa Victoria City, Negros Occidental. Bombo Dennis kag ini sila nadakpan sa barangay Maricaban, Santa Fe, Bantayan Island. Bombo Dennis. So ang nakuha sa ilang nga pag-inakop 240 kilos sang isda, duha ka pump boats, duha ka flat boards kag fishing nets. Bombo Dennis, no? So ini sila magpangatubang sa pagbayular sa Section 86, Section 93, Section 95, Section 101 kag Section 13 sa RA 10654. Bombo Dennis. So ini sila hatagan ini sa illegal disposition. Bombo Carla, illegal fishing, RA 10564. Yes, Bombo Dennis, no? So ini sila nagabayular sang RA 10654. Bombo Dennis. So ini sila no pangotobango ginini nila ini nga kaso. Bombo Dennis, imagine taga Negros ini sila ya. Naglabot ini sila sa area sang Bantayan, ti makita man nato na madamo ini sila sang nakuha nga isda. Bombo Dennis, nagkalain-lain nga sahi sang isda ang ila sini nga nakuha. Bombo Dennis, kung may makita nga mga magagmay nga mga isda. Bombo Dennis. Yes, Bombo dako Dennis. Sinibla sing multa, pila ni kalibo ang multa kung madakpan ka sa illegal fishing, ti kun ang imo da nga mga imo nga mga gamit sa pagpangisda illegal pagay labi kun may mga ang buho bala sa imo nga fishnet kun pukot, gagmay, violation pagid na no, tay another multa naman na kasus kadako pila gyud ka mil multaon sining duwag ka mga mga isda nga taga syudad sa Victoria. Number 1 isa pagid paglapas nila didto sila sa teritoryo sing iban nga o didto sila sa teritoryo sang iban nagapangisda hindi pwede. Kung taga diin ka like diya sa aton Victoria City kato lapaw sa ahoy to kadto dakpon ka kung din taga diin ka na sa imo teritoryo pamangisda di ka na mangayaw. Bombo Carla. Maganda gani Bombo Dennis, no? Ti makatubang o kung makagasto ginini sila sang dako-dako gid. Bombo Dennis, ti piladaan ka section sang 10654 ang ila sini nga nabayular. Bombo Dennis, no? So dako-dako gid ini nga multa para sa duwa ni ka mga nadakpan nga mga mangingisda. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So isa ka persona ginserbihan sang warrant of arrest sa Purok Santan, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang suspensado diri kilala kay Eli Libradilla, 35 anyos, kay residente ini siya sang Sitio Payong, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. So ini siya ginserbihan sang warrant of arrest sa pagpangunaman sang CIDJ Negros Occidental. No po, Bombo Dennis, kag
kapulisan sang Kabangkalan City Police Station kag ini siya nagbayular sang ukon ini siya pangatubang sa kaso nga crime sang statutory rape bombo Dennis sa subong ari ini siya sa kustudiya sang Kabangkalan City Police Station for proper disposition samtang ang most wanted man no kung top 16 sang Calatrava Municipal Police Station nadakpan man o kung naging serbihan man sang warrant of arrest sa proper barangay Marcelo Calatrava Negros Occidental ini siya ginkilala kay Milandro Urbano alias Kadong 31 anyos kay residente ini siya sa proper barangay Marcelo Calatrava Negros Occidental Bombo Dennis. So ini siya nagapangutubang man sang kaso nga rape bombo Dennis. So ining duha kag ini siya subong sa kustudiya sang Calatrava Municipal Police Station for proper disposition bombo Dennis. So ining duha ka mga arestado bombo Dennis, wala ini sila sa girekomendar nga bail bond bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis. So, may nag-report nagikan sa patrol ni Bumbo Carla May Defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Namatay kami ng mga balita na dulong sang patrol, paagis kay Bumbo Carla Defensor, no? Mga wanted person kag illegal fishing, mga taga Sulan sa Victorias nga ayaw patuyo sa pagpangisda no, sa may Bantayan Island, province of Cebu. Dakpan at karon to hunong to magamulta magapangatubang sa nagaygon ka sa Pilipinas Republic Act 10564 o kon illegal fishing mga kabanan. 50 minutos na nakalikan stock na alas 6 sa aga mga kabanan sa aton sa paglabot ko sa aton news center sa aton mga dalagko nga mga nagapaunang balita sa Bombo Network News. Diri kita namin kabanan sa aton sini kayuhan nga balita of course ari na samtang nga nagapanagtag ita sa adlaw-adlaw nga mapapremyo, adlaw-adlaw nga regalo iya sa aton siniwan to panalo part 20 promo. Of course, mabot nga Lunes aton matagtagan sa ilas ni Padya ang aton sini nga mga nagdalaog sa aton sini grand draw sa Inan Suerte sa Palengke promo aton blasikan quarter nga promo tag sa katuig mga kabinan about libo-libo naman cash ang aton hatag na sa aton mga winner sa maabot yang Lunes na alas kon petsa 22 sa bulan niya sa Nobyembre. 8 ini sila no ka mga taga Negros sa Bacolod magkabaton sa dalagko nga mga cash prizes bilang aton sining winner no guaranteed area winner sa aton grand draw sa Inan Suerte sa Palengke promo mga kabinan na tatlo diri sila magabaton sa dagko nga cash prizes as major prizes kag 5 na ang aton nga mga consolation prizes mga kabinan. So sining mga lawagon aton nga mga personalidad sa Lunes kadto ko diri kailan las 8 nga agar kamo diri dala na sa mga require ninyo mga kailangan specimen ninyo sining valid IDs na para ma-award kita. Ihatag na natin sa inyo yung sining Padya sa Lunes sang aga. So atong tatlo ka mga major prize winners aton sinihan suwerte sa Palengke promo grand draw sa tiliktang Setyembre 8 ang aton sila first prize winner 20,000 pesos kaso iya sa pagbatunon si Maria Rona Sambitan sa Purok Tangkong Barangay 7 sulod sa Bacolod. Congratulations, 20,000 pesos ang naghulat sa maabot nga Lunes. Second prize winner natin si Helen Palma sa Purok Pagdayat Barangay 29 sulod sa Bacolod. 10,000 pesos ang kwarta nga pagabatunon sa maabot nga Lunes. Terrible, no? Ang third prize winner naton si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, Banwasang San Enrique. 5,000 pesos naman niya. Ang cash prize nga pagbatunon ni Desiree sa maabot nga Lunes. Samtang ato sini 5 ka mga consolation prize winner tag sa isa sa ila magabaton sa tag 2,000 pesos cash mga kabinan si Agripina Longakit sang tutong 4 Lonok Street Barangay Felicia sulod sa Bacolod. Noe Pahilagaw sang Purok Central Barangay Mandalagan sulod sa Bacolod. Mar V. Moses Hardinico sang Parauno Talok sulod sa sang Bago. Subong man si Maria Army Salve Aligin sang Purok Bahigugmaon Barangay Panukoy sulod sa Bacolod kag si Sheila Ansag sang Cruising Martisan Syudad iya sang Cadiz.
So amo ning aton nga amo ning aton nga 3 o 5 kay consolation prize winner nga aton pagkatagaan sa nga padya premyo sa maabot sa Lunes, Nobyembre 22, no? Amo ni sila 8 tanan ang aton sila guaranteed prize winner, no? Sa aton sila sa aton sila grand draw sa Inan Suwerte sa Palengke promo. Sa luwata ining 8 ka individual sa Lunes kadto Monday alas 8 singaga, dala sang valid ID para sa aton sila awarding, no? Grasya na ni ari na nag-abot ng grasya para sa inyo makado. Of course, sa aton pa tayo mga panagtas sa mga papremyo sa Wanto Panalo Part 20 promo adlaw-adlaw, araw-araw balde-balding papremyo na may kasiyahan pa makabina adlaw-adlaw. Paskwa diriya sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Adlaw-adlaw may ginatagaan kita sang regalo. Grasya, balor 1,150 pesos, 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth sang grocery goods. So, tagsa ka adlaw Lunes tubtob Biyernes, tagsa ka adlaw may 3 kita ka mga winner nga ginalawag, kag tagsa sa ila nagabaton sa Sambitya nga padya mga kaibigan. So malawig pa ni ato sa pagputera isang adlaw-adlaw nga regalo, adlaw-adlaw nga grasya para sa inyo makabnan. So mag-intrag padala kamo sa inyo sining entry sa Wanto Panalo Part 20 promo. Magluwas sa aton sila daily winners, no? Sa sulod sang 7 ka semana ang atong gida kakunyagan ang ginalagas, no, kay ginaamar sang tanan makabnan, no, ang aton sining grand draw sa maabot ya nga adlaw sang Paskwa, Disyembre 25 mga kabinan, no. Ari din at stake ang 1 million pesos cash, grand prize sa aton sining grand draw. Kung sino man ang mapalaron nga makaangkon sining sa milyon ka pesos nga grand prize sa aton sining grand draw Wanto Panalo Part 20 promo, amo ni siyang mangin ikas 34 nga milyonaryo sa Bombo Radio Philippines. Sa madamo na, malawig na nga mga promos ang Bombo Radio Philippines. So ikas 34 na ni nga milyonaryo mga kaibigan. Sino ihan na mangin masunod nga milyonaryo? Base dire sa Bacolod, base dire sa Negros magigikan para mabalaan tao ti maghulog kamong padala kamo sa inyo sini nga mga entry. Magluwas ato sini grand prize nga 1 million pesos. Ari man diri at stake man ang 4 katag 50,000 pesos. Kada riyon may magadaog sang 50,000 pesos, no? Isa sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. So kung di madala ang 1 million sa Grand Draw sa Negros, ni mari pa may ara pa kita sang 50,000, no? Base sa Visayas Region, di magagigikan sa Bacolod, Negros ang winner sa 50,000 pesos. Kag kung hindi pagay madala sa 50,000, areyo may guaranteed price per area kita, no? May 3 gid kataya ka mga taga Negros o taga Bacolod ang magadaog sang dalagko man nga mga cash prices sa aton sining grand draw. 3 lain ko magadaog ang third prize winner naton magabaton sang cash nga 5,000 pesos. Ang second prize winner naton magaangkon sang cash prize nga 10,000 pesos. Ang first prize winner naton magabaton sang padya nga 15,000 pesos mga kabinan. Amo na yung kadalagko sa mga papremyo naton, sa aton nga maabot nga grand draw ti Pasko gini. Malipahin gid ang Paskwa ninyo sa maabot ni Disyembre 25 kon kamo ang isa sa aton grand draw winner mga kabinan. Di sa Wanto Panalo Part 20 promo. So para makangkon sining grasya adlaw, Pasko adlaw, regalo adlaw. Of course, ko magpadala, maghulog sa inyo sining nga mga entries gamit ang madamo naton nga mga proof of purchase. Damo kita sa proof of purchase pwede niyo magamit kangay sang Silver Swan. Silver Swan, sukang puti, sarap asim, or Silver Swan wow, sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow mga kaibigan. Simple lang imo nyo ari, isa lang kaente sa pouch or level sang Silver Swan vinegar plus isa kaente sa Silver Swan wow sarap 8 or 4 grams. Pwede na siya nga mangin proof of purchase mga kaibigan. So manamit na linuto nyo, may chance pa kung magdagdag sa dragko ang makas prices sa Wanto Panalo Part 20 promo. Pwede man magamit nga proof of purchase ang sticker o kung coupon sang Orocan, no? Tagsan nyo pagbakal sang anumang produkto sang Orocan, may sticker ini ginagtapik or may upod nga coupon nga may tatak nga Bombo
radyo promo. So muna, either isa ka stickers ng Orocan or isa ka coupon, pwede na nga mangin proof of purchase. So sa Orocan, maayos ang buhay mo. So pilala na sa madamo natin nga mga proof of purchase this One to Panalo Part 20 promo nga pwede nyo magamit sa pagdala sa inyo sila nga mga interest. So yung mga proof of purchase, isunod lang sa white long size ni sobre, silyuhan mayong sobre, sagwa sa sobre, butang imo sila kompleto ang ngalan, ang address, ang edad mo dabi, o butang mo da contact number, para mapasok po ibalo sa imo kung magdaog ka. Then, ibutang ato sila nga proof of purchase, kung proof of purchase ninyo gingamit, butang ang week number, kag permahan. Tag sa ka-entry, dapat gid may perma. Sa right side sa sobre, butang ato sila promo title, One to Panalo Part 20, promo care of Bombo, Radyo Bacolod. Din ihulogin na sa mga drop boxes malapit sa inyo tag sa mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, dire sa palibot ya sunod sa Bacolod or mismo dire sa aton nga studio. Anytime the day bukas kita dire, no? Pwede niyo mahulog ang inyo sining entry, Lunes to Domingo, bisan holiday, pwede gid niyo mahapit ang inyo sining entry. Alin aton drop boxes sa aton sining nga grahe sa idalon so mas mapos magid para sa inyo. Sa paghulog sa inyo sining mga entry. Kag of course, magpamati from sign on to sign off. Kaya anytime today, nagalawag kita sa aton mga winners, no, sa malawagan nga maginaog. May aral lang mo sa anom ka oras sa pag-claim sa inyo sining premyo. No? Kaya kung hindi nyo maklaim sulod sa anom ka oras, forfeited na na, busin hindi nyo na mabaton. Nga premyo, magabot kita liwat sa another entry, nga mo aton mangin winner, no? Daan naton ihatag ang grasya para sa iya. Hatag na 6 hours lang ang limit no sa pag-claim ninyo sa inyo sini nga premyo mga kaibigan. So kabusan sa pungsod aton sini nga promo One to Panalo Part 20 promo 6 million pesos nga balor iya sang pagpamadya ang natigana para sa inyo. Included na dire ang 1 million pesos ang grand prize naton sa aton sining grand. So maghulog na magpadala sa mga entry, One to Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time punto las 7 na sa ngagas tambay na kamo News Center sa aton dalag ko kag labas mga nagapanguna, mga mainit nga mga balita no sa palibot sa pungsod mga kabilar na. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Nobyembre 18 na 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang Partido Lakas CMD tiniyak ang suporta kay Pangulong Duterte sa gitna na napabalitang umano'y nilulutong kudita sa House leadership. Ang Commission on Election naman naglabas na rin ng mga panuntunan sa gun ban sa panahon ng halalan. Samantala naman sa Senado, yung budget deliberation doon tigil muna matapos naman ang panibagong COVID cases, mga mambabatas at staff sasalang muna sa RT-PCR test. Pasintabi naman dahil bangkay ng lalaking isinilid sa drum, pinalutang sa ilog, Cagayan. Sa international news naman, air pollution sa Delhi, India abay tumindi pa. Maraming mga paralan isinara doon. Malaking bahagi naman ng Vancouver, Canada, binaha dahil sa pananalasan ng bagyo. Sa sports balita naman, mga tennis stars nanawagan na rin ng suporta sa Chinese tennis player na nag-akusa ng sexual assault laban sa dating top official ng China. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, balita muna sa init ng politika sa Pilipinas. Planchado na umano ang tambalang Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte matapos tanggapin ang presidential daughter na pamunuan na rin ang Partido Lakas CMD bilang chairperson. O narito ay binitawan nga ni Senator Bong Revilla na turang pwesto upang bigyan ng pagpasok ni Mayor Sara. Sinabi na rin ng alkalde na tinanggihan daw kasi ng ruling party na PDP Laban ang kanyang alok na sila ay mag-alyansa.
Ang manok kasi ng PDP Laban ay si Senadora Bongo na tumatakbo naman sa ilalim ng federalismo ng Dugong Dakilang Samahan bilang kaaliyansa ng PDP Laban. Pero sa pagtitipon na may 100 congressman sa Malacanang, ipinakiusap daw ng Pangulong Duterte na suportahan naman ang kanyang anak na si Mayor Sara at Senador Bongo. Samantala, ang People's Reform Party na itinatag ng yumaong Senadora Merian Defensor Santiago, ini-adapt na bilang kanilang kandidato bilang Vice President si Mayor Sara. Ang PRP ay ine-endorse din ang senatorial bids ni dating Defense Secretary Gibo Teodoro at dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Samantala, tinawag pa rin ang kampo ni dating Senador Bongbong Marcos na bahagi pa rin ng political propaganda ang panibagong petisyon kahapon na inihain ng grupo ng mga martial law victims sa COMELEC. Ang panibagong petisyon ay humihiling na disqualify si Marcos ay ang grupong tinaguriang Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law kung saan kabilang sa miyembro ay si dating Congressman Satur Ocampo. Samantala naman, ang Partido Lakas SCMD tiniyak sa Pangulong Duterte ang kanilang suporta sa gitna na rin na napabalita umanong nilulutong kudita sa liderato ng Kamara de Representantes. May mga update pa rito si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Elmar, sa harap nga ng mga usap-usapan hinggil sa napapabalitang kudeta sa liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso, tiniyak naman itong si House Majority Leader Martin Romualdez ang kanyang suporta pa rin para kay Pangulong Rodrigo Duterte, gayon din yung suporta ng kanyang partido kung saan siya presidente na Lakas CMD. Ito ay matapos sabihin naman kahapon ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Michael Aglipay na posibleng kina Romualdez umano at sa Lakas CMD mismong nanggaling ang pinalulutang na ouster plot laban kay Speaker Lord Alan Velasco. Kaugnay niyan, balikan natin ang bahagi ng pahayag ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Michael Aglipay. Actually, tingin ko galing din sa kanila yung info na yan eh. Actually, yung una ko lang na na text during the entire Monday was to unseat the speaker, which I think galing din sa kanila. Ang concern lang naman nila si Majority Leader Romualdez para hindi namin galawin, papalabasin nila, gagalawin nila si speaker. 'Di ba? Kaya wag kaming mag-attempt. Kasi they're only 30, we're 200. Actually, tingin ko galing din sa kanila yung Pero Bombo Elmar, pinabulaanan nga nitong si Romualdez ang akusasyon na ito ni Aglipay at iginit na hindi nila intensyon na guluhin o magkaroon naman ng pagbabago pagdating sa House leadership. Taliwas sa paratang din itong si Aglipay ay sinabi ni Romualdez na walang binanggit si Pangulong Rodrigo Duterte sa naging panayam naman ito sa isang vlogger na nagsisisi sa kanya hinggil sa naging desisyon naman ni Mayor Sara Duterte na sumali sa Lakas CMD at tumakbo bilang Vice President. Ipinapaalala rin niya na ang Lakas CMD sa kasalukuyan ang partidong kinabibilangan nga ni Mayor Sara at ang anumang desisyon o hakbang na kanilang tinatahak ay guided ng presidential daughter. Hindi pagkakawatak-watak ang kanilang hangarin kundi ang pakikipag-alyansa pa nga at pagpapanatili sa magandang relasyon sa lahat ng puwersa para sa ikabubuti na rin anias ng sambayan ng Pilipino. Martes ng gabi nang magtungo sa Malacanang ang ilang piling mga kongresista at para sa hapunan na inihanda ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang casual dinner na ito, Bombo Elmar, ay dinaluhan nga ng 95 na mga kongresista. Kaugnay niya, napakinggan naman natin ang naging kwento pa nitong si Congressman Aglipay. Ang agenda is to support the BG Sara tandem. So the dinner started at 7:15 and it ended at 9:30. So basically, ang unang nagsalita si speaker na pinakita ko naman sa inyo yung speech niya. Tapos after si Senator Bongo na sinasabi niya basically reluctant candidate siya pero ang gusto lang niya magserbisyo. And sinasabi niya na loyal soldier siya for the last 23 years. So hindi daw siya trapo, hindi daw siya traditional politician and he will show the people what true service means. Yun ang basic speech niya. Tapos after that, si Pangulo na, in-introduce ni Senator Bongbong si Pangulo. Si Pangulo ay mabilis lang nagsalita na in-endorse Bongo, Sara Duterte tandem. Pero never na minention na yung Senate run niya. Ang nag-mention nun si Senator Bongo at saka
si Speaker and the rest. So after that, nagsalita ang 7 party leaders, si Wes Gatchalan, NPC. Susunod, nagsalita si PDP Laban, si Doy Lachon. Susunod, nagsalita for NUP, si Edgar Medison Miento. Next, nagsalita si what you call this, Madrona of Nationalista. Tapos susunod, nagsalita si Kiko Benitez of the Visayan Bloc. And after that, nagka-dinner, mabilis yung dinner, mga 30 minutes lang. Tapos nag-photo opportunity. Sa kanyang naging talumpating nga, Bombo Elmar, ay nagpasalamat itong si Speaker Velasco kay Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga programa nito sa mga nakalipas na taon na dumaan din sa masusing pagsusurian niya ng mababang kapulungan ng Kongreso. Nagpahayag din siya ng kanyang suporta para kay Pangulong Duterte hinggil sa pagtakbo nito sa pagkasenador sa halalan sa susunod na taon. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Speaker Lord Alan Velasco. So it has been a grueling couple of months, weeks, days, since we reached the last day for substitution. Nakita po natin during that time, we were all looking at Mayor Inday to run for president. Unfortunately, she ran for vice president. But in exchange, we have a Senator Bongo who will be running as president. So kami po rito, Pangulo, ay we are all here to show our support to Senator Bongo, to you, Mr. President. We believe that you're running also for Senator, so kita-kita lang po natin. Yeah. Kompleto po, Mayor ang slate natin. We have President Bongo, then we have Vice Mayor Sara, Vice President Sara, then we have Senator Rodrigo Duterte. Wow! Kahapon nga, Bombo Elmar, sa naging panayam natin kay House Deputy Speaker Mikey Romero ay pinabulaanan din niya itong napapabalitang niluluto raw na kudita sa House leadership, Bombo Elmar. Bombo Dave, sa aking pagkakalam, dyan sa Kamara, hindi katulad sa Senado, sa Kamara, kung sino may basbas ng Presidente, siya ang House Speaker. Now, kung bubulabugin niya si Speaker, bubulabugin ng ilang partido si Speaker, Velasco, mula sa lakas, anong magiging parang kanilang diskarte ito, logic nila, Bombo Dave, kung patalsikin si Velasco. Si Velasco, ibinigay kay Pangulong Duterte yung mga kagustuhan dyan, yung pinakamalaking budget at iba pa, Bombo Dave. At meron din bang numero ang lakas CMD kung sakasakali binabalak nila magsagawa ng kudita laban sa incumbent na liderato dyan, Bombo Dave? Bombo Elmar, kung babalikan natin kasi sa mga nakalipas na taon, ay nagkaroon nga ng gentleman's agreement o may binuong gentleman's agreement si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagitan nito ni then Speaker Alan Peter Cayetano, incumbent Speaker Lord Alan Velasco at ng incumbent House Majority Leader Martin Romualdez. Sa tingin ko dito nag-ugat yung usap-usapan kung bakit itinuturo ngayon itong si Romualdez sa na umano'y nagpaplano din ng kudita para sa liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso. At tama ka din ay yung nakaupong speaker sa mababang kapulungan ng Kongreso, Bombo Elmar, ay kadalasan may basbas talaga yan ng Pangulo ng bansa. Pero ang kailangan kasi makakuha din ito ng sapat na suporta mula sa majority ng mga nakaupong mga kongresista sa Kamara, Bombo Elmar. So as of the moment, kung totoo man itong aligasyon na si Romualdez ay mayroong ikinakasang kudeta laban kay Speaker Velasco, kailangan makakuha siya ng mahigit 155 na boto mula sa kanyang mga kapwa kongresista dito sa Kamara. Pero sa kasalukuyan, Bombo Elmar, sa ating pagtatanong at sa base na rin sa records, yung bilang ng lakas CMD na mga kongresista kung saan presidente nga itong si Romualdez ay nasa 30 lamang ngayong 18th Congress yan, Bombo Elmar. So hindi kulang kung titingnan doon sa required na minimum na boto para makapaghalal ng bagong speaker dito sa Kamara, Bombo Elmar. Okay, so 30 lang pala ang lakas dyan. Anong sagot ng leader ng lakas dyan, si Deputy Speaker Romualdez?
kaugnay sa allegation ni Congressman Aglipay na baka nagpalutang naman daw talaga yung lakas si Congressman Martin. Ano yung latest niyang statement kagabi, Bombo Dave? Well, ang iginigiit niya talaga, Bombo Elmar, bakit daw sa kanya ipinapasa yung aligasyon na ito? Wala naman daw talaga siyang intensyon na guluhin yung kasalukuyang setup at wala rin siyang pinaplano na magsagawa nga ng kudita kasi sa mga nakalipas na taon nga, usong-uso itong kudita pagdating dito sa liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso, Bombo Elmar. Ang iginigiit niya, mas nakatutok daw yung kanyang atensyon sa kasalukuyan sa mga nakabinbin na trabaho na dito sa Kamara sa nalalabing mga buwan bago pa man matapos itong 18th Congress at yung halalan para sa susunod na taon, Bombo Elmar. So in other words, yung anong gist ng story dyan sa Malacanang pagtitipon? Ano, consolidation of forces para kay Pangulong Duterte at kay Bongo? Ganun ba? Bombo Dave? Ang sinasabi ni Congressman Aglipay, gayon din si Deputy Speaker Mikey Romero na makausap natin siya kahapon, casual dinner lamang actually ito, Bombo Elmar. Nagkaroon nga ng maiksing mga speeches at yung gist noon, nagpapahayag lamang siya ng kanyang yung mga kongresista ng suporta para sa pagtakbo nitong si Davao City Mayor Sara Duterte, gayon din nitong si Senator Bongo sa pagka-presidente naman, Bombo Elmar. At kanina nga narinig natin sa bahagi ng naging opening remarks nitong si Speaker Velasco, nagpahayag din siya ng suporta para naman sa pagtakbo bilang senador ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinasabi niya na asahan daw yung suporta mula sa mga kapwa nila kongresista, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Dave. Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Samantala naman si Bang Balita, ang version naman dyan, ang Malacanang, kaugnay pa naman sa mga iba't ibang partido na nagsagawa ng get-together dyan sa Malacanang. May detalye naman dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. At eto nga, batay sa ating mga nakalap na impormasyon kasama si Bombo Dave Pasit hanggang kagabi, lumalabas talaga na mistulang na itsyapwera o hindi na imbitahan yung mga miyembro ng Lakas CMD na mga kongresista sa pangunguna ni House Majority Leader Martin Romualdez Bombo Elmar. At talagang tanging yung mga nagpunta doon ay yung mga multi-party, marami yung iba't ibang mga partido na dumalo, except talaga yung mga miyembro ng Lakas CMD. So pinakamarami rito ay yung mga deputy speakers, halos lahat. Actually, lahat ng mga deputy speakers ay naroon kagabi at ilan pang mga chairperson ng mga komite sa Kamara. At kabilang sa mga dumalo at pinatawag dito, Bombo Elmar, ay itong si House Speaker Alan Velasco. Siyempre, itong si Deputy Speaker Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City. At marami pa dyan, kasama rin dito itong si Deputy Speaker Mikey Arroyo ng One Pacman Party List, Deputy Speaker Christine Singson Mihan ng Ilocos Sur, 2nd District, at Deputy Speaker Bernadette Herrera ng Bagong Henerasyon Party List. Dumaralo din itong si Deputy Speaker Bien Benito Abante Jr., 6th District ng Maynila, at itong si Deputy Speaker Rodante Marcoleta ng One Sagip Party List. Dumating din itong si Congressman Alfred De Los Santos, ang Probinsyano Party List. Itong si Congressman Michael Aglipay ng Diwa Party List. Dumating din. At kasama rin sa dumalo itong si Congressman John Reynald Chanco ng Navutas, Congressman Wes Gatchalian ng Valenzuela. So sila yung mga dumalo. At kasama rin dito si Congressman Maria Cristina Herodias Fariñas, 1st District ng Ilocos Norte, at si Congressman Joseph Lara ng Lone District of Cagayan. So yan, ganoon din itong si Congressman Faustino Ino D ng Isabela, Bombo Elmar. So yan yung nasa 14 na nakuha namin ni Bombo Dave kagabi. Dahil yung iba, talagang ayaw nilang, alam mo na, ipabanggit pa yung mga pangalan nila dahil posible na naglalaro pa sila dahil baka naman may plano sila on the other way na baka lilipat din. Ayaw magpakilala sa partido, sa grupo ni na Pangulong Duterte o kaya doon sa grupo naman ni na House Majority Leader Romualdez Bombo Elmar. So nag-iingat sila na kumbaga ay ma-identify. So yan, yung talagang hinugot namin ni Bombo Dave kagabi.
Bombo Elmar. At bago tayo siguro magpatuloy o yung usapan nito, may dagdag ko lamang dahil kagabi nagkaroon ng pagpupulong itong sina Pangulong Duterte at si Japanese Prime Minister Kishida. At ito ay sa pamamagitan ng video conference, Bombo Elmar. At kabilang sa kanilang tinalakay nitong si Pangulong Duterte at Japanese Prime Minister Kishida Fumio ang pagpapalakas pa ng kanilang commitment na palakasin yung tinatawag na strategic partnership sa pamagitan ng Pilipinas at ng Japan. Batay sa statement nga ng Malacanang, nagkasundo ang dalawang leader na isulong yung mas malalim pa na security engagement at koordinasyon para sa paglulunsad ng tinatawag na Foreign and Defense Ministerial Meeting o yung tinatawag na 2+2 meeting. Nagkasundo rin ang dalawang leader na magkaroon ng exchange of visits para mas mapagtibay pa yung partnership at personal friendship ni na Pangulong Duterte at siyempre ng dalawang bansa ng Pilipinas at Japan. Maipabatid. Nalaman din natin na tinalakay din ng dalawang leader, nagkaroon ng palitan ng kuro-kuro kaugnay sa mga regional developments at multilateral issues gaya ng usapin sa West Philippine Sea, yung sitwasyon sa junta sa Myanmar at yung Korean Peninsula at yung non-proliferation. At yan yung mga napag-usapan ng dalawang leader. Dahil maipabatid sa ating mga kabayan na ang Japan ang may pinakamalaking ibinibigay sa atin na Official Development Assistance o yung ODA, bilyong-bilyong dolyar yung ibinibigay sa atin na assistance yung bansang Japan. Kaya mahalaga itong naging pag-uusap ni na Pangulong Duterte at Prime Minister Kishida Fumio. Bombo Elmar. Dito muna sa Japan meeting ng Pangulo. Naalala ko, Bombo Raymond, kung walang pandemic ngayon, taon-taon pag ganitong mga buwan na during to December, ang presidente ng Pilipinas bumibisita sa Japan Kasi sabi mo nga, yung ODA, ODA, yung JICA, So talagang grabe ang boost ng pera. Bombo Raymond, mga proyekto rito ng Japan na tinutulungan ng Pilipinas sa Bombo Raymond. That's right. Alam mo, nung panahon pa ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III, Bombo Elmar, naka-8 beses ang Pangulong Noynoy at 8 beses ako nakasama sa state and official visit noon. Kay Pangulong Duterte ay nakadalawa na sa aking pagkaalala. Nakadalawang biyahe na rin tayo na sumama kay Pangulong Duterte dahil talaga tama ka dyan, annual o yearly yung ginagawang statement or official visit ni Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa Japan, either doon sa mismong Prime Minister o kaya ay doon sa kanilang kay Prime Minister at yung sa kanilang Imperial House, yung Emperor ng Japan, Bombo Elmar. So talagang napakahalaga kasing partner, lalo na hindi lamang sa defense, kundi sa economic cooperation yung bansang Japan, Bombo Elmar. Sa ibang parte naman sa politika, Bombo Raymond, nitong nakalipas na araw, maraming nagulat itong pag-resign, pagbitaw nitong vice chairperson pa ng IATF, si Secretary Vince Dizon. Siya rin ang chairman, siya rin ang presidente CEO ng BCDA, at siyang nagkabilang siya diyan sa ng face ng campaign against sa COVID-19. Bombo Raymond, nasa kampo na ni Mayor Isko Moreno. Bombo Raymond, anong mga usap-usapan diyan sa Malacanang sa pagbitaw ni Secretary Vince Dizon, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Ito at binabasa ko or babasahin ko yung pinakabago na statement naman, paglinaw dito ni acting spokesperson Cabinet Secretary Carlo Nograles. Kanyang nilinaw, itinanggi actually na ang mga lumabas na mga report na itong si Secretary Vince Dizon ay sumali na sa campaign team ng presidential aspirant. Tumbukin natin sa kampo raw ni Yorme, Mayor Isko Moreno. Pero ayon kay Secretary Nograles, si Secretary Dizon ay natili na working member ng gabinete ng Duterte administration bilang Presidential Advisor for COVID-19 response. Ito raw si Dizon ay nakatutok sa vaccination efforts ng gobyerno at hindi sa anumang political campaign. So yan yung paglinaw ng Malacanang, walang kinaaniban si Secretary Vince Dizon na campaign team ng alinmang o sinumang presidential candidate, Bombo Elmar. Dahil sa nakalipas na buwan ay nag-resign siya sa BCDA, Bombo Raymond. Tama nga dyan, Bombo Elmar. Pero
nag-shift ang kanyang tutok doon sa paglaban ng gobyerno sa pandemya, lalo na doon sa testing. Siya nga yung testing czar at the same time ay nakatutok sa vaccination efforts ng bansa. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so mag-abang-abang pa tayo dahil mahaba-haba pa yung aming mga iulat ni sa panig ni Bombo Dave sa Kamara at sa aking panig naman sa Malacanang sa eto talagang lumalawak na usapin ng politika na kinasangkutan siyempre ng pamilya Duterte at ng kanilang partido. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, naglabas na ang Commission on Elections ng resolution sa rules and regulations sa pagbabawal sa pagkakaroon at pagbibitbit ng mga baril sa darating na 2022 national elections. Ayon sa Resolution 10728 na magsisimula ang election period mula yan sa Enero 9 ng taong 2022 hanggang Hunyo 8 ng taong 2022. Kabilang din sa nasabing resolution ang pagbabawal sa pagkakaroon ng security personnel o mga bodyguards. Nakasaad din sa resolution ang suspensyon ng pag-i-issue ng mga permits to carry firearms outside of residence, mission orders at letter orders mula sa PNP at Armed Forces of the Philippines. Maaari lamang payagan ang pagbibitbit ng baril kapag nakakuha na ng Certificate of Authority mula sa CBFSC o ang committee sa COMELEC na siyang nangangasiwa ng implementasyon ng gun ban. Bombo International News. Isinara na ng mga otoridad sa Delhi, India ang lahat ng mga paaralan dahil sa lumalalang level ng air pollution. Kasama ring hindi pinapapasok ang mga construction workers mula yan or hanggang sa Nobyembre at 21. Nasa kaugnay pa riyan, nasa 5 lamang sa 11 mga coal-based power plants sa lungsod ang pinayagang mag-operate. Tumindi naman ang toxic haze na naranasan sa Delhi mula nang isagawa ang Diwali Festival kung saan maraming mga fireworks ang sinindihan. Mula pa noong nakalipas na linggo ay voluntaryo nang nagsara ang mga paralan noong nakalipas na linggo dahil sa nasabing pollutions. Itinuturong nagmula ang nasabing makapal na smog mula sa mga sasakyan, industrial emissions, dust at weather patterns. Ayon sa mga environmental experts na ang pollution sa India ay hindi lamang limitado sa Delhi. Samantala sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nalubog sa tubig baha ang malaking bahagi ng Vancouver, Canada dahil sa pananalasa ng bagyo. 2 malaking highway na kumokonekta sa West Coast City ang isinara dahil sa pagbaha. Ilang libong katao rin ang napilitang ipinalikas dahil sa nasabing banta ng bagyo. Nasawi naman ang isang babae dahil sa landslide sa may highway at nasa 2 katao naman ang naiulat na nawawala. Itinuturing ng mga otoridad na ang nasabing bagyo ay pinakamatindi ng dumaan sa kasaysayan ng Canada at resulta umano ito ng climate change. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Lalo pang nabawasan ang mga aktibong kaso ngayon sa Pilipinas o mga pasyente na nasa 23,846 na lamang. Ito ang pinakakunting pasyente mula noong January 12. O narito nagpaliwanag ang Department of Health sa maraming bilang ng mga bagong nasawi sa daily tally ng kagawaran. Pero ayon sa DOH, sa 309 na mga nasawi, 18 lamang dito ay nitong buwan ng Nobyembre namatay. Habang karamihan o nasa 61% ng mga pumanaw ay nangyari noong pangbuwan ng Oktubre dahil sa pagkantala o backlog. Bunsod na rin ang encoding sa mga impormasyon mula sa COVID kaya. Ang death toll din naman ngayon sa deadly virus sa bansa. Lumagpas na po sa 46,000 o kabuang 46,117. Samantala, yung mga bagong nadagdag naman na nahawa sa virus sa bansa, nasa 1,190 lamang. Nasa isang linggo na rin ang mababa pa sa 2,000 ang mga nitatala na bagong kinapitan ng COVID-19. Sa kabuuan, yung COVID cases mula nakalipas na taon sa bansa, umaabot na sa 2.8 million mahigit. Mayroon namang naitalang maraming gumaling na bago, umaabot sa 2,759.
Yung mga nakarecover sa virus ay nasa kabuang 2.7 million mahigit na sa Pilipinas. Mayroon lamang isang laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng data sa Department of Health. Sa ngayon, ito mga ginagamit na ICU beds sa mga ospital sa Pilipinas na natili pa rin sa safe zone na nasa 33%. Samantala, pinapaalalahanan naman ng mga health experts sa mga medical frontliners na sundin ang guidelines sa pagbabakuna ng booster dose. Iginiit ni Dr. Edsel Salvania, ang miyembro ng DOH Technical Advisory Group, na dapat isang booster shot lamang ang matatanggap ng isang fully vaccinated na medical frontliner. Paliwanag ni Dr. Salvania na ang pagpapaturok ng mahigit sa inirekomenda ng mga eksperto ay maituturing na overdose. Kung kaya naman ay mainam na magpabakuna ng tamang dose upang maiwasang mapataas ang risk na makaranas ng adverse reactions. Nilinaw din ng health expert na si Dr. Ana Ong Lim na hindi nila inirekomenda ang pagpapaturok ng booster dose bago ang 6 na buwang timeline. Halimbawa na lamang ang isang fully vaccinated health worker ay maaaring makatanggap ng kanyang booster shot 6 na buwan yan matapos na maturukan ng una at ikalawang doses ng COVID-19 vaccines, habang 3 buwan naman para sa mga nakatanggap ng Janssen vaccine. Samantala pa rin, kailangan pa rin karagdagang pag-aaral para matiyak naman yung mga potential benefits ng pagtuturok ng booster shots na tinatawag. Ito nga ay matapos na simulan na ang pagbabakuna ng booster shots sa bansa, particular na sa mga healthcare workers. Dito kay Dr. Edsel Salvania, ang DOH Technical Advisory Group in Infectious Diseases, pinapakita lamang ang kasalukuyang mga pag-aaral ng booster shots ay hindi pa talaga lubusang magagarantiya ang efficacy nito pagdating sa karagdagang clinical protection para sa general population. Bagamat mayroon na niyang sapat ng pag-aaral na nagpapatuloy na patuloy ang proteksyon laban sa malalang sakit mula sa mga primary series ng vaccination ng una at ikalawang doses. Sa kasalukuyang data aniya hinggil sa mga booster shots, ipinapakita na ang efficacy nito bilang karagdagang clinical protection ay maring gumana sa espesipikong mga pasyente o merong mga special risk. Ipinaliwanag din eksperto ang dahilan sa pagpayag na pagbabakuna ng mga booster shots para sa mga healthcare workers sa bansa ay base na rin sa data na nababawasan ang clinical protection, partikular na kontra sa mild diseases 6 na buwan makalipas na maturukan ng ikalawang dose ng COVID-19 vaccine. Pero git naman ni Dr. Salvania na walang sapilitan kaya't binibigyan ng option pa rin ang mga healthcare workers na pumili. Ito yung mga preferred nilang brand ng bakuna bilang booster shots dahil sa hindi pa alam sa ngayon ang karagdagang proteksyon kumpara sa potential risk ng mga side effects ng tinatawag nila ng homologous o heterologous na mga vaccine. Samantala, nag-anunsyo na rin ang Philippine Red Cross na bubuksan na rin nila ang kanilang tanggapan sa EDSA Boni Bakuna Center para sa walk-in adult vaccinations. Ayon kay Chairman at CEO Senator Dick Gordon, puspusan na rin ang kanilang pagtulong upang maabot ang nilalayon na herd immunity sa bansa laban sa COVID-19. Anya, handa umano ang kanilang mga PRC volunteers at staff para magbakuna sa mga walk-in clients para iturok ang Sinovac at AstraZeneca vaccines. Bukas sila sa publiko sa araw yan ng Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At tuwing araw naman ng Sabado, bukas sila ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 lamang ng tanghali. Para naman sa mga walk-in bago magtungo sa kanilang bakuna center, narito ang kailangang dapat gawin. Una ay mag-register muna sa online na prcvax.dashlabs.app. Matapos na makumpleto naman ang online form, ipresenta lamang ang QR code sa kanilang PRC EDSA Boni Bakuna Center. Magdadala lamang ng valid ID at ballpen at palagiang obserbahan ang tamang health protocols. Samantala, hinihikayat pa rin ng DILG ang publiko na isumbong ang mga establishmento na lumalabag sa mga health protocols. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, maaaring matanggal ang ibinibigay nilang safety seal sa mga establishmento na kitaan ng paglabag. Ilan sa mga nilimbawan nitong mga paglabag ay ang overcrowding na nalabag na ang social distancing. Kapag natanggal na ang kanilang safety seal, ay pagbabawalan na silang mag-operate ng 10% additional capacity at matatanggal pa ang kanilang business sa mga paulit-ulit na mga violators.
Samantala naman, tumungo tayo dyan sa may Senado dahil ang budget deliberation naman tigil muna matapos ang panibagong COVID-19 cases sa Senado. Alamin ang detalye mula kay Bombo Dennis Hamito. Track pa rin ang budget deliberation kahit mantala ng ilang araw para sa disinfection ng Senate plenary at holding area. Ito ang pagtitiyak ng Senate leadership lalo't prioridad umano ang isyong kalusugan at kaligtasan. Una nga rito ay kinansela ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang kanilang sesyon na nakaschedule ngayong araw at tatagal hanggang Lunes matapos na magpositibo ang dumalong resource person na si DND Secretary Delfin Lorenzana sa COVID-19. Itong Miyerkules, Bombo Elmar, Bombo Ever ay nakumpirma nga ng kalihim na siya ay positibo sa COVID-19 kahit siya ay fully vaccinated na. So ito ay isang kaso na naman ng breakthrough case ng COVID. Sinasabing nalaman lamang ng kalihim ang resulta matapos yung kanya ng pagdalo sa naturang budget hearing para sa kinabibilangang ahensya o yung DND na hinihimay dito sa Senado. Noong Abril, Bombo Elmar, Bombo Ever ay dinapuan na rin ng COVID-19 ng kalihim at gumaling matapos ang ilang araw na quarantine at pag-inom ng gamot. Nagpasya naman si Senate President Tito Soto na ipagpaliban yung kanilang sesyon at sumailalim din ang iba pang senador at mga staff na rin sa swab test, lalo na ang mga nakasalamuhan ng kalihim. Matatandang ilang miyembro na rin kasi ng kapulungan ang nagpositibo sa virus mula pa noong nakarang taon at ang iba nga rito ay katulad din ni Secretary Lorenzana na tinamaan ng virus, hindi lamang unang pagkakataon kundi may naulit pa kagaya na lamang nina Senator Mig Subiri na nagpositibo at makalipas ang ilang buwan, positibo na naman. Ganon din si Senator Sani Angara, lalo't siya ang chairman naman ng Senate Committee on Finance. Pero ngayon ay healthy na uli yung mga senador, pero kailangan pa rin nila sumailalim dito sa pagsusuri para matiyak ang kanilang kalusugan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, maalala ko si Secretary Lorenzana nung Lunes ay naka-quarantine pa siya. Nagsalita siya sa IITF, nagpresenta kay Pangulong Duterte. At nasa Europa siya, sa Poland at iba pa, makipagpulong sa kanyang counterpart. So talagang kagagaling lamang niya sa ibang bansa, Bombo Dennis. Pangalawang beses na yata siya madali nitong COVID-19, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Abril, nung una siyang tinamaan ng naturang virus at breakthrough virus yung sinasabi ng klase ng COVID yung tumama sa kanya dahil siya ay fully vaccinated na rin, Bombo Elmar. Pero wala namang gaano pang pag-aalala sa panig ni Lorenzana, lalo't ito nga ay bakunado at maayos naman ang obserbasyon sa kanyang kalusugan sa mga nakalipas na araw ay wala namang gaanong sintomas na pinakikita. Ibig sabihin ay mild ang kanyang sitwasyon na Bombo Elmar. Oo, sana we wish him well, kasi yung edad din niya, Bombo Dennis, itong si Secretary Lorenzana, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Sino Elmar. Sino yung mga senador pala? Pakiulit, sino senador yung nakalapit sa kanya? Si Senator Francis Tolentino ay nagkaroon ng close contact, at ganun din yung iba pang miyembro dito ng kapulungan. Si Senator Bato de la Rosa, Bombo Elmar, kasi sila yung dumidepensa para sa budget ng Defense Department, kaya nagkaroon ng kumbaga lumapit dito kay Secretary Lorenzana. Pero wala naman talagang, sabi nila, wala naman dapat alalahanin dahil nakasuot pa rin sila ng kanilang face mask habang dumadalo sa naturang sesyon. May mga pagkakataon lang din na tinatanggal yung face mask pagka solo doon sa pagsasalita, Bombo Elmar. Pero wala naman daw dapat ikabahala dahil bakunado naman itong mga senador, pati na si Secretary Delfin Lorenzana. Sige. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala muna, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide ang Deputy Speaker at dating Senator Loren Ligarda. Madam Senator, kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly, ang king partner. Good morning sa iyo, Senator Ligarda. Magandang umaga sa inyo, Bombo Everly and Elmar. Magandang umaga sa buong Pilipinas, mayad nga aga kaninyong tanan. Alam namin malapit sa inyo itong edukasyon nitong nakalipas na araw. Nagsimula na yung unang face-to-face classes
mula na magkaroon ng pandemya sa Pilipinas. Inaprobahan din ng IATF kahapon yung phased implementation ng face-to-face classes para sa Commission on Higher Education. So ano pong masasabi nyo rito, Madam Senator Legarda, ma'am? Opo, isang magandang simula ang unti-unting pagbalik natin sa face-to-face learning dahil iba talaga yung natututukan ng mga guro ang kanilang mga estudyante. Dapat natin siyempre tiyakin na malinis at ligtas ang mga school facilities at may sapat na gamit para sa sanitasyon. At talagang naging napakalaking hamon yung transition natin mula face-to-face learning papuntang blended learning dahil sa pandemyang off and on ang ating mga closed down or lockdown. No? So, tayo po'y naniniwala na ito'y patuloy na. Kasi tumataas ang mga pagbabakuna at sana lahat na ng guro ay talagang nakabakuna na. Pero natuklasan ko noong isang araw na hindi pa pala dahil ako'y nag-donate ng Moderna vaccine sa Department of Education sa main office sa Pasig at natuklasan ko hindi pa lahat ng guro at pati non-teaching personnel ay marami pang hindi pa bakunado. Kaya sana bakunado na lahat. Ito ay isang importanteng hakbang para maging safe ang face-to-face learning. Pangalawa, ang kooperasyon ng mga magulang ay napakahalaga para i-guide din ang mga bata sa mga minimum health protocols gaya ng pag-uugas ng kamay, may COVID man o wala, ay gawin natin. Ito'y habit talaga. At yung distansya ay mahalaga pa rin, lalo na pag nasa classroom, pero buksan na lang ang mga bintana at pinto para maaliwalas ang ating mga silid-aralan. So ito'y ilan mga basic na alituntunin na sana'y sundin. Ang kahalagahan ng Wi-Fi ay nandyan. Kaya nga tayo'y naglagay ng 327 million noong 2018 para sa higher education. Yan yung state universities at colleges. Sana by now ay dapat na-implement na po yan. Ngayon, ang ating mga DepEd schools ay kasama rin po sa ating free Wi-Fi for all. Kaya kung may mga DepEd schools na walang Wi-Fi, sabihin po sa atin at tutuktukan natin at kukulitin the ICT para po sa kahalagahan sa implementation ng ating bata. Meron po akong final na bill na gusto kong banggitin ng muli. Ito po yung One Tablet, One Student Act na nagalayong mabigyan ng mga elementary at senior high at pati college students sa pampublikong mga eskwelahan ng tagi-isang tablet. Ito po yung mahalaga dahil naniniwala ako, paano mga sila mag-aral kung wala ng tablet? Yung iba na solo tablet, alang mahihiram ng telepono sa ina, halang naman hihiram sa kapitbahay. So, ngayon po, naging necessity na talaga ang gadget. And I hope ito'y mapasa. Marami po nagko-co-author nito. Kung di man makaabot this year, dahil end of the year na, ay next year ba ho? Because 27 million ang mga batang walang tablet at i-compute po natin, ito'y hindi po mag-over ng 80 billion pesos kung gadget na tablet po ang ibibigay. Alam ko po ito'y parang malaking amount pakinggan, oo. Pero kung 5 trillion naman ang national budget, bakit naman hindi natin ibigay ito kung ito'y parang lifeline ng ating mga estudyante. So, ilan lang po yan sa aking mga nagawa. Opo. Ako, good news po yan. Madam Senator, bago po kayo magpaalam, gusto namin makunan rin kayo ng reaksyon. Ang desisyon po ng Malacanang IATF, yung pagsusuot po ng face shield ay hindi na required sa mga lugar na nasa alert level 3 at mas mababa pa. So ano pong maaaring yung maging reaksyon po rito, Senator Legarda, ma'am? Opo, isang magandang balita po dahil ibig sabihin nito ay unti-unti talaga nababalik na yung sigla ng ating ekonomiya dati at hindi na kailangan talagang maraming gadgets o mga samukha. Pero face shield pa rin. Ako'y naniniwala, face mask, maski optional na yung face shield. Pero mga ibang kausap ko, maski outdoor naka-face shield, wala naman bawal gawin yung gusto nyong gawin. No? Pero this is a good indication na talagang babalik na sana. Pero pagbalik natin, huwag tayo bumalik sa dating normal. Dahil yung dating normal ay hindi mahusay sa ibang mga ugali po natin. Maghiwalay ng basura sa nabubulok. Hindi nabubulok. Huwag po sa dating normal. Kailangan po sundin. Magtanim ng sariling gulay. Ito po'y para sa ating kalusugan. Tayo po ay naging mapamasid at maging malinis at maging nutritious at sanitary. Huwag po yung pabara-barang parang dati. So marami pong mga natutunan tayo sa panahon ng pandemya.
maging appreciative ng nature, mga alaga ng kalikasan. Maraming naging plantita at plantita. Marami po ang mga learnings tungkol sa nature sa pandemic. Let's retain that. Mahalaga po yan. So importante po ay yung ating mga bagong learning sa pandemya ay maging panghabang buhay na ating bagong kinaugalian sa bagong normal po. As usual, maraming salamat sa aming natutunan po sa inyo, Deputy Speaker Senator Lauren Ligarda. Maraming salamat. Good morning po sa inyo, safe. Madam. Yes, stay safe and God bless. May aga kanina tanan na imbaga bigat. Ayong buntag. Good morning. Good morning din po. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Dahil sa patuloy pong inimbestigahan pa rin ngayon ng City Health Office ng Zamboanga City yung kaso hinggil sa 42 anyos na lalaking naturukan na magkaibang brand ng COVID-19 vaccine sa pagitan lamang yan ng 2 minuto. Napag-alaman sa presentang vaccination card ng 42 anyos na vaccine recipient mula sa Barangay Patalo na tuklasan na nakatanggap ito ng 2 doses na magkaibang brand ng COVID-19 vaccine sa parehong araw sa isang vaccination site sa Barangay La Paz, Zamboanga City. Natanggap umano ng 42 anyos na lalaki ang vaccination card matapos na mabakunahan ito ng unang dos. Inabisuhan ito na umupo din para sa observation. Pero kalaunan, tinurukan siya ng isang vaccinator ng ikalawang dos na ibang brand ng bakuna. Kinumpirma naman ni Dr. Dolce Amor Miraviti, ang City Health Office Chief na turang insidente. Posibleng misunderstanding anya ang nangyari bagamat wala naman anyang nararamdaman sa ngayon na adverse effects ang naturang vaccine matapos maturukan na magkasunod na 2 doses na magkaibang mga bakuna. Samantala, mas pinalalim pa ng Pilipinas at ng Amerika ang kanilang relasyon. Sa isinagawang bilateral strategic dialogue nitong Nobyembre 15 hanggang 16, tiniyak ng dalawang bansa na palalawigin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng pagtugon sa nagaganap na expansion ng China sa West Philippine Sea at nagaganap na COVID-19 pandemic. Dinaluhan ito ni na U.S. Assistant Secretary of State Daniel Crittenbrink at ni Assistant Secretary of Defense Eli Ratner, Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, Department of Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro at Department of National Defense Undersecretary Cardozo Luna. Nagbigay din ang dalawang bansa kung paano mapapanatili ang regional at global peace at stability. Natalakay din na iligal ang ginagawang harassment ng China sa mga mangingisda ng Pilipinas na nasa West Philippine Sea. Nakatakda din silang magkaroon ng maritime dialogue para sa 2022. Samantala naman, nilinaw ng Department of Labor and Employment na ang malilit lamang na negosyo may bibigyan ng pagkakataon na makautang ng mas magaan para makabayad sila ng 13-month pay sa kanilang mga manggagawa. Sa panayan ng Bombo Radio kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sinabi nito na ang ayuda pautang sa mga naluluging mga negosyo ay soft loan o magaan lamang para madali ring makarecover ang mga micro at small businesses. Ang malalaking negosyo hindi qualified sa inilaan program ng Department of Labor ng DTI. Narito pa exclusive interview ng Bombo Radio kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Bombo, gaya sinasabi ko, yung tungkol sa 13-month pay, alam mo yan, isang batas yan. At ang sinasabi ng batas natin, pagdating ng on or before December 24, kailangan bayaran natin yung 13-month pay ng ating mga empleyado. Walang exception yan. Walang exemption. Kahit na sabihin mo, ay wala na akong pera, babangkaruta ako, hindi ako makabayad. Hindi pwede, hindi excuse yan. Kaya ang ginawa ng Department of Trade and Industry kay Secretary Mon Lopez, meron silang attached corporation, yung Small Business Corporation. At naglaan ng kalahating bilyon para tulungan yung mga micro and small business enterprises. Papautangin, bibigyan sila ng soft loan para may pambayad sila sa 13-month pay ng mga empleyado nila. Ayan yun ang remedyo. Kaya lang, ang mabibigyan lang, Bombo Elmar, yung micro at saka small. Yung medium and large, sa tingin ng ating Department of Trade, kaya nila. Ang hindi lang makakaya ay yung micro at saka yung small business enterprises. So, mabibigyan sila ng ayuda. Soft loan ito, Bombo Elmar.
walang masyadong mga documentary requirements, walang collateral requirement, walang interest. Yan pa rin ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Samantala, kamustahin naman natin ang tuloy-tuloy na pagtuturok na ng booster shot sa mga healthcare workers sa Metro Manila. May detalye dyan si Bombo Marlene Padiernos. Ikinatuwa ng marami ang isinagawang bakunahan ng booster shots para sa mga healthcare worker at nurses sa bansa kahapon, November 17, 2021. Ito ay matapos na maaprobahan ng Department of Health o DOH at ng Interagency Task Force o IATF ang rollout ng mga bakunang gagamitin bilang booster shots para sa mga fully vaccinated na mga healthcare workers. Sa pangunguna ni DOH Secretary Francisco Duque III ay isinagawa ang pagbabakuna ng National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Sa tulong din ng lokal na pamahalaan sa San Juan City ay sinimula na din ang pag-ibigay bakuna ng booster shots sa mga manggagawang pangkalusugan dito. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, nasa 1,200 ang bilang ng mga healthcare workers ang kwalipikadong nakatanggap ng mga nasabing bakuna sa lungsod. Aniya, mahalaga na makatanggap ang mga medical frontliners ng mga karagdagang proteksyon laban sa COVID-19 dahil araw-araw na exposed ang mga ito sa nasabing deadly virus. Lubos din naman ang naging pasasalamat ng mga healthcare workers sa lungsod ng Taguig matapos na mabakunahan na ang mga ito ng booster shots bilang dagdag proteksyon laban sa nakamamatay na sakit. Sinabi ni Taguig City Head of Immunization Dr. Jennifer Lu de Guzman na umabot sa 1,000 medical workers mula sa Taguig City Health Office at Taguig Pateros District Hospital ang nabigyan ng booster shots gamit ang Pfizer doses. Ani de Guzman, layo ng kanilang lokal na pamahalaan na mabigyang bakuna ang nasa 20,000 healthcare workers sa lungsod. Batay sa inilabas sa data ng Department of Health ay magugunit ang nasa 2.6 million medical frontliners at miyembro ng kanilang sambahayan ang fully vaccinated na laban sa COVID-19 virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa Metro Manila pa rin, pinalawig, pinahaba yung mall hours. Ano kayang epekto nito sa trapiko? May detalye si Bombo Jovino Galang. May bahagyang magandang epekto sa daloy ng trapiko sa Metro Manila ang pag-adjust ng operating hours ng mga malls. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, na mula nang ipatupad ng mga mall sa Metro Manila ang napagkasunduan nilang bagong operating hours na 11 a.m. hanggang 11 p.m. na nagsimula noong November 15 ay bahagyang lumuwag ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa National Capital Region tuwing rush hour. Sumunod din ang mga mall owners na huwag magsagawa ng mga sales tuwing weekdays para hindi sila dagsain ng mga tao. Ang maaring magbukas anya ng maaga ay yung mga supermarkets na matatagpuan sa mga malls. Base sa napagkasundoan na ipapaubaya ng MMDA sa mga mall owners, ang oras ng kanilang operating hours tuwing weekends. Magugunitang pinayuhan ng MMDA ang mga malls na kung maaari i-adjust ang kanilang operating hours na nagsimula noong November 15 para maging lumuwag ang daloy ng trapiko, lalo na tuwing rush hour o uwian ng mga nagtatrabaho sa iba't ibang opisina. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Alamin naman natin ang diskarte ng Pasig City LGU para makatulong sa mga nawalan ng trabaho. May report dyan ng Star FM Manila. Nagpasa ng ordinansa ang pamahalaang lungsod ng Pasig na magbibigay ng nasa 1,000 regular na trabaho sa mga empleyado ng lungsod. Sa ilalim ng City Ordinance No. 39 Series of 2021 ay nasa 1,000 regular job positions ang maibibigay nito, bahagi ng kanilang regularization program sa iba't ibang departamento at opisina ng lokal na pamahalaan. Inaprubahan ito ni Pasig City Mayor Vico Soto kamakailan na kung matatandaan ay noong 2019
rin ay nakapag-regular na ng nasa 1,957 na mga empleyado ng City Hall ang may kaparehong ordinansa. Simula pa noong mga nakaraang buwan ay patuloy na ang pagbibigay ng regular job positions ng lungsod sa kanilang mga empleyado na matagal ring nasa ilalim sa casual at non-regular positions sa kanilang mga trabaho. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Pasintabi naman sa mga nag-aalmusal, meron pong lalaki, yung bangkay sinilid sa drum at na-recover doon. May detalye ang Bombo Radyo Tugigaraw. Positibong kinilala ng mga kaanak ang bangkay ng isang lalaking isinilid sa drum at itinapon sa Cagayan River. Ang biktima ay nakilalang si Roel Unabia, 32 anyos, dating seaman at residente ng Barangay Magdalero, Bugay, Cagayan. Ayon sa asawa ng biktima na si Heidi, agad silang nakipag-ugnayan sa pulisya nang makita ng mga kaanak ang ulat sa Bombo Radyo Tugigaraw tungkol sa bangkay na nakita sa isang drum sa Ilog, Cagayan na bahagi ng Mandarulog, Solana. Sa panayam ng Bombo Radyo, sinabi ni Police Captain Samuel Lopez, hepe ng PNP Solana, nagulat ang mga nakakitang construction worker dahil bangkay ng tao ang tumambad nang buksan nila ang kulay asul na drum na unang nakitang naaanod sa ilog. Sa initial na pagsisiyasat ng pulisya, nagtamo ng saksak sa dibdib ang biktima na posibleng sanhi ng kanyang pagkamatay. Balita mula rito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Anselmo Banan Jr. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa Cagayan, Basta Radio, Bombo! Isang taong gulang naman ang patay ng mahulog sa baha doon sa Cotabato. Alamin ng detalye mula kay Bombo Gary Ferzas. Binawian ng buhay ang isang taong gulang na bata nang mahulog sa baha sa probinsya ng Cotabato. Ang biktima ay residente ng sitio proper, Barangay Talitay, Pikit, Cotabato. Ayon sa ina ng bata na si Sagira Kader Molina, na umakyat sila sa bubungan dahil pinasok na ang kanilang bahay ng mataas na level ng baha. Aksidenteng nahulog ang biktima at tinangay na malakas na agos ng baha. Agad namang nailigtas ang bata at dinala sa pagamutan, ngunit hindi na ito umabot ng buhay. Ang pagbaha sa bayan ng Pikit, Cotabato ay dulot ng malakas na buhos ng ulan at pag-apaw ng mga kailugan. Maliban sa Pikit ay binaha rin ang mga katabing bayan nito, ang Pagalungan at Dato Muntawal, Maguindanao. Matatandaan na unang binaha ang mga bayan ng Carmen, Cabacan, Libungan, Pigkawayan at Alamada, Cotabato. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang rescue operation ng MDRRM Pikit sa mga naipit na pamilya sa baha. Nag-uulat live mula dito sa North Cotabato, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Doon naman sa may bahagi ng Sarangani, napakaraming mga armas naman ang sinira ng militar doon. Nasa linyang Bombo Radyo, Jensen. Isa-isang pinaglagarin ng militar ang 31 high-powered firearms na pagmay-ari ng New People's Army sa sinagawang Firearms Destruction Program. Nanguna sa programa si 10th Infantry Division Head Major General Ernesto Torres kasama mga battalion commander ng 701st at 102nd Brigade Philippine Army sa pagsira sa nasabing mga armas. Ang 31 baril ang bahagi ng 240 mga baril na nakumpiska sa 10th ID mula Enero hanggang Setyembre nitong taon. Binubuo ito ng M60 caliber machine gun, M16 Armalite rifle, AK-47 assault rifle, M23 grenade launcher, Garand rifle at iba pa. Una nang sinabi ni Major General Torres na ginagamit ang nasabing mga armas sa guerrilla frontala na nag-operate sa Sarangani at Davao del Sur. Subalit na dismantle ng militar ang frontala noong 2020. Matagal umanong nakatago na sabing mga baril at binalikan matapos silang mag-surrender. Presenta din ng mga sundalo ang dati kadre ng New People's Army na naging saksi habang sinisirang nasabing mga baril. Nalaman sa area of responsibility ng 10th Infantry Division. Aabot na sa 605 ang manahuling rebelde na kinabibilangan ng 27 leader, 9 na secretary, 4 na commander, 8 vice commander at 4 na political instructors. And in the fourth quarter of 2020, because of the snowball of surrenderies from guerrilla frontala, the said CTG group was officially dismantled by virtue of the joint AP-PNP Resolution number 2, series of 2020, signed by then Chief of Staff General Gapay and of course Chief PNP General Sinas. Ang tinig ni Major General Torres,
Ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos, Bombo Boy Galano para sa Pamsi Radio na Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pumalo na sa 10 protesters ang nasawi matapos na sila ipagbabarilin ng mga security forces sa Sudan. Ayon sa Sudanese Central Doctors Committee, na karamihang mga protesters ay mula sa lungsod ng Khartoum Bari at sa lungsod ng Omdurman. Nagsagawa ng protesta ang mga ito dahil sa pag-take over ng militar sa pamuno ng gobyerno noong nakalipas na buwan. Aabot na rin sa 70 katao ang nasugatan sa isinagawang pro-democracy protest. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Ang Partido Lakas CMD tiniyak pa rin ang suporta kay Pangulong Duterte sa gitna na napabalitang umano'y nilulutong kudita sa laban sa House leadership. Ang Commission on Election naman naglabas na rin ng mga panuntunan sa gun ban sa panahon ng halalan. Samantala naman, budget deliberation tigil muna ngayon matapos ang panibagong COVID cases sa Senado, mga mababatas at staff sasalang na rin sa RT-PCR tests. Bangkay naman ng lalaki ang isinilid sa drum pinalutang sa Ilog, Cagayan. Sa international news naman, air pollution sa Delhi, India, abay tumindi pa. Maraming mga paralan isinara ngayon. Malaking bahagi naman ng Vancouver, Canada, binaha dahil sa panalalasan ng bagyo. Sa sports balita naman, mga tennis stars nanawagan na rin ng suporta para naman sa Chinese tennis player na nag-akusa ng sexual assault laban sa dating top official ng bansang China. Mga kabombo, Castor Nation, para sa ating Christmas countdown, 37 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligastak na alas 8 sa aga.
Welcome mga kaibigan sa pagpalagid sa Platutunan buong buwan ay big time pang Huwebes edisyon sa Platutunan petsa 18 sa bulan sang Nobyembre. Kamusta na kamo? Welcome, good morning. Sa aton mga tapulamati, mga suki nato nasa mga banwa kasyudad sa kabugusan sa aton sininga probinsya. Of course, ang aton man nga mga katutok na karon live no, sa aton sininga FB man kabinan, no? Mga utod naton Negros Bacolod nun, di mas lagabay nyo sa Pilipinas, makita na nila, mabatiin na nila pagpalagad sa inyo palatuntunan Bombo Hanay Big Time mga kabinan. Of course, sa mga utod naton, mga taga Negros, taga Bacolod, nga nakatutok ba sa aton sa FB Live, sa aton sa YouTube channel, di mas lang bahin sa Pilipinas, o di mas lang kahilitilitan sa kalibutan, makita na nila. Mabatiin nato papalagan siling agas yung palatuntunan bombuan na ibigtang aga pa, nagatagiti, nagabiti na ang silak ni Haring Araw. Kuang ginya, mas maimay na sang saga pa magdupa ang ulan, nga magkatugay makatag sang problema sa aton sining mga kauturan. Temporaryo ninyo anay nga lagad sining Huwebes tudtog kita alas 9 vidya sining aga at talo siya kay Bombo Erlene Baynita niya si Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aton gaan pagtamod mga impormasyon nga daton dapat ibalon sining aga pagpalagad siya palatuntunan bombuan na big time. Sa aton siniya mga nagapanguna nga mga balita lokal at ikahapon ang Regional Director sang PDEA, Region 6, no? Si Sir Tablate, ari dire no? Sa groundbreaking ceremony iya sang pagpatindog sang bag-o nga Provincial Office sang Philippine Drug Enforcement Agency. Ibalon tanay karon no? Kay kung anong epekto sang dalagko nga mga confiscation sang shabu dito sa Luzon, mabinab, naman sa Maniligan binulan, ginato sa kilo sa shabu ang na-recover. So, anong efekto sinasupply diriya sa Western Visayas, mga kaibinan? Of course, talakayon naman na kibalon, taman mga kaibinan, ining sino yan, ang sino nga trabahante, ang makabail, no? Sa 13th month, no? Kakidamo na nag-angla, nag-hulat, no? Sa pagtatagan sa 13th month, katibalaan tao, 37 días lang nabili niya, Christmas Day na. Kag of course, karon may balon taman ato siling pag-prepare man sa probinsya sa bahin sa booster shots no, sa COVID-19 sa aton nga mga health workers no, kasi dito sa Metro Manila na may ara na nagsugod na kapon. So dito sa probinsya, ginahitsop ni karon no, para probably by next week no, makakandak man kita sa booster shots no, on COVID-19 vaccine sa aton nga mga health workers of course sa general public man sa Negros Occidental. May kaupo naton karon si Doktora Claudelia Josefa Pabelio, ang vaccine distribution in charge no, sa Negros Occidental mga kibanan. Sa aton man mga nagapauna nga mga balita sa pungsod, of course, no, ang pamunuan ko sa Philippine National Police nagpahayag nga ila i-recall ang mga unauthorized PNP escort sang mga politiko. Kaya subong doon nag-amat-amat init ang pamulitika sa aton siling pungsod makabinan. Kag sa balita naton gikan niya sa luwas, ang British Columbia dito sa Canada paidalom karon niya sa state of emergency matapos nga inis la ginigo sa mabaskog nga bagyo nga nagresulta karon sa pag-untat no, sa ila sini public transport. Sa mga balita nga aton gaputamo da balita nga aton himay-mayon sining aga pagpalagad siya pradnutunan bombohanay big time. Of course, gata man nagpagtamod blind ning rumor, pag-agaw naman sa liderato sa Kamara, no? Ang speakership sa ato sining lower house on Kamara de Representante mga kabinan. Kasamta nagainit kita galapit ka sa adlaw sa eleksyon, no? Next year iti subongo dapat na tapos sa Disyembre, ang sugod na kita sa political season sa pungsod nato, no? Nagainit siya ang aton sininga pamulitika mga kabinan. Mga kuhaan tali karon na makalabot sa isa sa mga kongresista diri sa
aton sini probinsya, anom ka mga kongresista di sa probinsya to, pero daw ka daw kaninit, daw tikom bibig aton nga mga congressman iya nga hatag sang komento. Matuod, may ginaluto, may ginaplano nga sa liderato sa aton sining kamara. No? Balikan ito na karoon makabena, antes naton sa mainit nga pagtalakay naton niya sa pamulitikan. Di kita na makabena bari maaton sa aga pa. Ang aton sini isa sa mga winner naman makabena na sa aton sini 1 to Panalo Part 20 promo. Mag-claim naman sa iya sini nga padya makabena. Namo di kadasig mo panagtag sa aton mga papremyo. Gusto naton niya ang mga padya para sa aton sini makaturan, ha? Ilagid ya mabaton kabalan man naton nga panagtag naton nga papremyo sa 1 to Panalo Part 20 promo kinanong gini adlaw-adlaw nga pagpangabo may cash na sila mayroon pa sila sa grocery items siya nga pagabatonon kaya mo sila yung adlaw-adlaw Pasko adlaw-adlaw may regalo kita nga panagtag sa 1 to Panalo Part 20 promo sino naman ini aton nga winner nga mga claim sa iya padya subong nga aga pa man kay minana kasi naton makuha nga premyo magamit gyud sa bilog nga adlaw nga kinahanlanon mga kabinan. Sa Piacron na Studio B, si Bombo Andrew Burgos sa pag-award sa aton sining isa naman sa aton winner. Amo ni sigurong last winner ta kahapon kagabi mga kabinan nga magabaton naman siya sining premyo subong nga aga mga kabinan si bit ni karon ni sa aton winner ang iya sini padya malipayon siya nga magapuli sa iya sini iya nga puloy-an mga kabinan. Bit ang cash prices bit ang 500 pesos kag subong of course bit ang balde nga regalo na isa ka balde nga nag-unod dya sa grocery goods grocery item nga sa aton kuhan kita, kinanong gid sa iya sini adlaw-adlaw nga pagpangabuhi mga kabinan. So sa peking linya sa Studio B, si Bombo Andrew Burgos, sinaton pagbaton na sang padya sa isa naton sa mga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Bombo Andrew, good morning. Come in. Bombo Dennis, good morning. Kag live kita diri liwat sa Studio B, no? Kag kita naman na maghahatag sang aton nga premyo sa aton nga maswerte nga tagdaog subong nga adlaw, no? Sa aton nga nagapatay nga promo Bombo Dennis nga mo yung 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM, no? So tisubong nga aga aton ni pagatagaan sang premyo si Mama Narcisa Rojo from Marieta Village, Taluk, Syudad sang Bago. Bombo Dennis ang nga proof of purchase sa muling R Florete kag isa siya no nang last winner ni siya kahapon, no? Nalabagan siya kagabi ni Bombo Ponce Espino sa zona libre. So, ginliwat naman kayo na sa aga, Bombo Dennis, no? Subong giningagaw, gini Ma'am Narcisa, ang iyang oras, no? Para makuha yan, kag maklaim niya ang iyang premyo nga nagabalor sa 1,150 pesos. All in all, Bombo Dennis, na may 500 pesos nga cash, nga tagtani kay Ma'am, kag 650 pesos worth sa grocery goods, Bombo Dennis. Ma'am, good morning and congratulations. Good morning. Kamusta, ma'am? Mayo man. So pagkabati mo sa imong nga pangalan nga ikaw ang nalawagan nga isa sa maswerte nga winner, anong ginaobra mo sa kagabi? Gapanghugas pinggan. O di mailaway mo na buyan pinggan nga nakalabuka pagkalabat isang pangalan mo ito nagdaog? Kay nagamban man ang bana ko nga day na gabutan imong ngalan. Paano pag-approach mo sa imo banan? Doon siya hindi mas excited? Hindi anuhan niya ko, dahil nag-abot ang imong ngalan, ti amo lang na ginambayo sa akon. Tapos dogin ko nga kung kay Sir Pons niya. Tapos pagkaga ko naman ginsaksak ko na naman, batian ko na naman nga ako gid ang nakabati. Dahil nakalipay gid ko kay si Pabala sang mitri pa ko nakabaton sang award ko dili nga transistor, subong pa lang ako naman nakabaton. Well, at least no, why si Nanay Narcisa nagkakalingkang man mo Dennis nga magpadayon sa paghulog sa mga entries diri sa ato, no? Kag isa pa, maswerte ka ginay kay sa ikaduwa nga lawag, ikaw na gid mismo personal na kabate. Opo. Oo. Okay. Tinayon ng imo nga palangitan-an anong ginakasakuan naton? Ang sari-sari store ko, gapang repack ako uling, gapang repack ako langgaw, mantika, magkalamay na kay para pang balay lang at yanggi.
So pila naman nakatuig na yung imong sari-sari store na? Dugay naman. Dugay na. Oo. So di kamusta man ang ang plastada sa negosyo? Okay lang kay para may pang anuhan man kami adlaw-adlaw kay gabiyahe man ang bana ko. Ano ginabiyahin tatay? Ang tricycle. Pila naman katuig sa tatay nga tricycle driver? Mga 5 na guro kay nakabakal kami sa ngamon di nga kagalingon. O pila ka bilog kabataan mo kanina? Isa lang sa Manila pang isa. Nami apo na. Duha ka bilog. Ara man simo? Ara man sakon. Ang isang gamay ano lang nabulos-bulusan ng namon sang lula yaman nga isa. Sabi okay. Sa Mayo man no. Ano ni na mga apo mo ba laki? Puro gilaki. Puro gilaki. Gani naglakat na ko dayon sang aga pa kay basi mabtan niya ko maupod siya. Kan mi na diri upod. Oo, pilang ang edad sa imong apo ni? 5. Maanom na sa February 26. Sige, Mayo gid man no, Nay. May-ari na no. Kabalo ka na kung pilang imong mabaton? 500. Kag 650. Nga grocery. Okay. Excited ka na nga mabato ng imong premyo sa bungaga? Oo. Excited na gid si nanay no. Tinakatulog ka man kagabi? Oo siyempre, pagkaaga pa kung bangon mo, magtigang, magluto kang pagkaon nila. Obligado, gid nga magbangon pa no? Oo. Okay, sige Naya. Ari Naya, tag na rin namon sa imo ang 500 pesos nga cash. No? So, bali by hundreds ni Nay. No? So, una nga hatag. 100. Kadua nga hatag. 200. Katatlo. 300. Ikapat. 400. Ikalima. 500. And then? Akon kamot ang 500 kag ang worth of gift pack nga 650. grocery nga 650. Okay, so ano plano sa kwarta nga nabaton? Ako naman bakas ang ako nang para sa tiyanggi ko para may entry naman ako liwat. Kag ang sa grocery goods. Ang grocery goods ko para ni sa mga birthday sa kapo ko. Saan ang birthday sa kapo? Sa December 29 ang isa, sa February man ang isa. Ate, lapit na lang ang bulan sa Disyembre, ano? Timing gid. Oo, specialty mo magluto sa biyonay? Oo. Kaya ang kulang na lang di sa repolyo. Kompleto na, no? Kompleto na nga subak. Mga subak ko. Oo. Bumbandro. No? So, mensahe mo na lang, Nay, kag pagpasalamat man sa mga sponsors kag sa Bombo Radio. Nagapasalamat gid ako sa mga staff sang DY Bombo, Star FM, kag sa mga sponsor, kag sa Lord nga gitagaan niya ko blessing. Kung sino man ang gusto mag-intra sa mga katupad ko dira sa Marita Village, mag-intra na kamo kay malapit na lang ang grand draw. Bombo Radio is number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Okay. Liwata. Sige, liwata. Ready? Basta Radio. Bombo is number 1. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Okay. Sige, congratulations kay Nanay Narcisa Rojo sa Marita Village, Talok, Syudad Sambago, Bombo Dennis. So, sa mga kamot ni Nanay Narcisa, ang kabugusan nga 1,150 pesos nga premyo yung nabaton subo nga aga no sa nagapadayon nga promo sa Bombo Radio nga 1-2 panalo promo o kung part 20 promo Bombo Dennis. Sige? Yes, Bombo Dennis kag live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Sandro Burgos para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Napatayin mo kami na isa natin sa mga winner sa ato siliwan to panalo part 20 promo. Last winner natin kapon November 17, no? Kagabi ginawag sila bumupon. So medyo late na. So aga pa siya. Nagkanto din ka nag-claim sa iya siling padya. So ara, malipayo na si nanay puli bit-bit iya siling premyo. Ada sa wato panalo part 20 promo mga kabinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos sa nakaligid-stack na nga alas 8 sa aga mga kabinan. Di kita na sa pinaraton ka matalakayan. Nagtulopangod sining nga aga pagpalagad siya platutuna bombanay big time. Bauti yung aton din nga mga kongresista. Iya sa negos din tao. Anong ka mga kongresista mo daw ka ilagid maghatag sa ila sinikomento sa Ligara nga plano nga pag tiklod no, sa kay House Speaker Alan, kung Lord Alan Velasco, na may mga rumors na ligat to, pinatawag na to sa magsirapol na to, sa Malacanang to.
ngati may plano kuno disugo naman si House Speaker Lord Alan Velasco. Mga kaibigan, tingin na paginwala sa pila yan ka mga kongresista, ipawala mo na si Malacanang, ining plano mga kaibigan, no? Kaya kung madayon, ay bulos nila kuno ni si House Majority Leader Martin Romualdez. Mga kaibigan, alignment ni kung taunta alignment ni sa mga politiko preparasyon para sa mabot gamay 9 2022 national and local election. Alignment nila si babaw mga kaibigan. Ti sa anom dire ka mga kongresista sa Negros Occidental, tikom bibig ini mga kongresista naton dire sa first district as sa third district, adlok maghatag sa komento kung matuog naman nila may plano yang pagtiklod sa kay House Speaker Lord Alan Velasco mga kaibigan. Di ba dudumanyo nag-term sharing ini sila ni Kwan ni anay Speaker Alan Cayetano mga kaibigan. Ti subong yan ni term ni Kwan ni Lord Alan Velasco mga kaibigan. Nga magpungko kung nagapungko as Speaker of the House sa ngato siniya nga Kamara o Lower House mga kaibigan. Tingnan mo man sa mga kongresista yang nagpalahayag as report kina sa News Center nga duway ka maturan ining plano kadto sa oto yan naglistorya lang no to tigin endorso ni Kwanto ni Presidente Duterte ang liderato iya ni Kwan ang kandidatura ni siya batay si Sara Duterte kag si Kwan Senador Bongo pwede ko tayo nistoryahan. Siling ko tayo basing istoryahan hindi rin niya sa level sa mga kongresista basi wala man ay kabalong Malacanang basi wala man ay kabalong palasyo may mga plano nga disuganay naman sa liderato sa kamara nato na mga kaibigan kasi lingko ti inis lingko preparasyon na mo alignment na ningdan sa mga politiko para sa mabot nga national local election mayroon ganyan sa mga pila ka mga nagapayag kasi natin alin niya sa ibabaw pagkatos dalong mo ninyo planos karon mga kaibigan sa aton niya nga mga politiko lingkod dapat ang piliin tadi mga politisyan o statesman kay ti nga mga nagaserbisyo sa aton sa nga publiko pumuluyo sa Pilipinas serbisyo dapat mo galing kay ti daw sa Pilipinas naton ang pamulitikal naton paglapot na gani iya sa samta naghilapit ng eleksyon ang pagserbisyo iya sa aton pumuloy ito malipatan na tutok na kita makabilan sa aton siniya maabot ng eleksyon tayo monikaroon ang senaryo dito iya sa lower house pero suno iya sa pinaka-latest nga report status quo kuno gyapon dito iya sa lower house sa gyapon magapabilin kung nagapabilin nga Speaker of the House si Congressman Lord Alan Velasco kag still nagapabilin as majority leader si Congressman Martin Romualdez. Muling mga kuro-kuro dito kron mo sa kamara mga kaibigan nga kasi disugol man si Velasco ibulos naman si Romualdez mga kaibigan. Muling duwa karon ka mga kwan ka mga dalagko nga personalidad dito iya sa kamara ket isipin basta ko na speaker ka grabing poder mo like kung Senate President ka grabe man imo sinadira nga poder mga kaibigan. So mo na yung mga alignment karon dito iya sa politika pagkiwente sa aton si babaw ti si Pabla kung mag kwan gimanabi dayon ini mga plano karon sa pila naton niya ka mga politika pagkiwente sa aton sini iya nga ara karon sa pwesto aton sining kuan lang aton sining linyada karon sa administrasyon mga kabinanti balanta man ang linyada halin si babaw pagkadto sa idalo mga kabinan. Buti isa na din atong ginatanaw kung mag-amo na yung suganay naman sa aton pamulitikas natin dako na ba na yung problema subong adaanti ang preparan man sa aton sining sa aton sining Senado, of course ining pagtalakay sa aton sining budget para sa masunod nga
tuig mga kaibigan lingkod basi matapos sa bilang tuig 2021 wala na makita maprobahan nga budget para sa aton sining pungsod kay nagatuktok na kita temprano pa sa pamulitika. Isubong ganin di suspendido ang Senate deliberation, budget deliberation matapos nga si Secretary Delphine Lorenzana sa Department of National Defense ang nagpostibo sa COVID test mga kaibigan, no? Ti para malikawan ang mga membro to sa committee, kita itambong pato sa Lorenzana sa sa deliberasyon, medyo kanay isolate anay, no? Disinfect anay to ang lugar na mo to nga suspendido anay ang deliberasyon. Tisipa blang kinalaga sa mga tiyempo tapos sininga tuig tapos sininga bulan sa Disyembre pagabot sa sulod sang bulan sang Enero, sugod na nga aton sininga tawag nga political season, political periods pungsod. Ti ang mga kandidato especially mga incumbent naton nga mga kandidato malaka-laka na ni ang pagtinan nila sa ila dagsa ka mga opisina, masako-sako nila sa lagulag sa ila sinitagsa ka mga lugar. Mga kaibigan, pratikamente pa sining rumor kung may rumor nga sa Senado o sa Kamara, haubot sa Senado, miyara naman alignment kay tisipa bla. Sino subong Senate President tao? Si Senador Vicente Tito Soto, nga nagapadalagan man karon kontra sa kandidato sa administrasyon as Vice Presidente. Tiling ko, basi ba nasone, siya naman ang basi siya naman nagdagdagon niya sa Senado as Senate President mga kabinan. Kaya kontra sa mo, liwas siya sa linyada sa administrasyon mga kabinan. So muna naman ang balantayan mga kabinan, no? Kaya nalikon basi matapos hindi pa matapos sila ito iblabas, may mga bag-o ng mga liderato sa aton sining Senado kag Kamara sining ko as part sa alignment, political alignment sa aton sining administrasyon in preparation sa next year nga election mga kabinan. Kay subong ganaya until subong ya pila ka mga local officials naton di pa niya makabungat gid kung sino ila sinisuportaron nga kandidato sa national level, kay daw nagabantay pagyapon, or base daw nahadlok lang magbungat, against sa administrasyon, or base nahadlok lang magpayag sa ila siniyang linyada, kay base mabalaan sa administrasyon bla, kay base hindi makatilaw sa funding kung suporta gikan sa national government mga kabinan, kung mabalaan nga maglisa ikaw iya sa linyada sa administrasyon. May mga local politicians subong sa nagabungat kundi isla kay daway paman nagahulat man sa nagabantay man sa isang ila sila nga tiyempo kung saan gid makabungat kay bisan sila gayud sumundo hindi pa man sigurado gid sang matudtuod nga senaryo sa national level sang aton sini nga pamulitika. Tay kamatuod gaman plano nga kung pag sipa sa kay Speaker Lord Alan Velasco as House Speaker malanay sa masunod gamay adlaw kay subong pa lang ginapanginiwala naman sa Malacañang ginapanginiwala sa pila mga kongresista nga wala sing kaangay sining plano, wala sang may gindihon nga plano nga kakason si Speaker Lord Alan Velasco talos si Majority Leader Martin Romualdez mga kabinan. Tanaw lang linyada anong political alignment ni Velasco kag ni Martin Romualdez mga kabinan. Tidak mo na makita ang linyahanay na sang aton sining mga politiko. Kasi naton ti magamon nga plastada makuha na ni mainit-init na gawa ang senaryo sa pamulitika in national level makimenan. Sige, amo pa lang niya, bago pa lang tapos ang filing sa aton si COC last month lang. Promo na nakiinit karon sa mga senaryo sa pamulitika in national level makimenan. Not so much nga sa aton local subong niya. Kaya yung mga local leaders natin naghulat naman lang sang senaryo kung sitwasyon ito sa ibabaw.
Hindi mas gani iingak. Tisilin ko aton diri anom ka mga kongresista sa Negros Occidental, daw wala gid sing say, daw hindi gid mag-comment sang ining balita nga ko against sa kay House Speaker Lord Alan Velasco. Makaya no may nabalaan sila, nga daw hadlok lang magabungat, matuod blayhan ini nga plano nga ginapangiwala man sa pila ka mga kongresista sa Malacañang. Kasi naton do hindi man hindi man mag-aso kuno kung wala sang kalayo mo, di ba? Kung wala man si kalayo, ti may baga kung hindi man mag-aso kung wala si kalayo o wala sing baga, nga nagwa ini nga mga balita. Nga pasuni lang ni sang piya ka partido. Pasuni lang yan ni para balo naman ang pulso sa mga kongresista. Kung gusto sila, magbago naman ang liderato sa ato sining lower house. Kasi mo no style sa mga leaders naton mo, maghimo bala sa senaryo, kagibaloon dayon ang pulso sang publiko, kagibaloon dayon ang pulso sang tawos plibot, kung gusto nila o hindi. Muna subong yung style sa aton sining sitwasyon diri sa pungsod Pilipinas. Tiling ko basta puno pasuni lang sa pila iya kay mga personalidad nga interesado man sa pwesto as House Speaker. Kabila ko mag-House Speaker, kaya grabing puder mo na mo. Sa tanan nga mga kongresista sa bilang pungsod Pilipinas, ikaw yung hari-ari da. Ikaw yung amay-amay da. They say man sa House o kung sa Senate President. 74 ka man senador, ikaw amay-amay, kang hari-ari. Grabe na ng apuder. Di, kung sa 24 lang ka man senador, how about sa pila? 200 plus? Ka mga kongresista? Malapit 300. Ikaw ang amay-amay nila dira sa bilog ng Pilipinas. So ang puder mo dira ay triple. Triple lang puder mo. Muna nga gusto mo na sa administrasyon nga nagapungko nga liderato sa Kamara, kag of course sa Senado, ila man niya tawo. Para kayo mo gusto sila yung mga hagna dira, kung di ma-post lang. Why na problema? Wala na sila mag-oppose pa. Tamo, sa sing administrasyon, kung anong mando sa Malacañang, ang mga kongresista nato niya, hindi naman ka pangindi. Oo naman lang nga oo, gani, mga kabinan. Manaya ka, muna ka pudiryoso, especially subok yung nagahilapit ng eleksyon, tisiling ko linyahanay sinadri. Kaya subong yati, kung administrasyon ka, bintaha kayo mo. Bintaha ka makaminan kung ara ikaw sa administrasyon. So bantayan tani no ining senaryo kumatuod gimay ni protect lingko nga tuling mga kongresistas ni kongresista mga pao kung takon mo tagan daw hindi magsabat biskan mag-message sila nga ti daw lang gid o hindi ko na comment way gid anom di kongresista naton sa Negros Occidental sa anom ka distrito. Duwagi may maghatag sa komento sila. Base nagabantay na sa senaryo, base nagahulat na sing ginios-gios ibabaw. Dumatuod gimahila ni, may matabo nga pag-agaw sa liderato, pamunuan sa Kamara, sa pagpamuno karon ni Speaker Lord Alan Velasco. Inodamo gid sa mga impormasyon nga do may matabo gid mo. Base hindi matapusan sa bulan sa Nobyembre. May matabo gid nga pagbago sa liderato sa lower house mga kabinan. Oras ang Momo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos na nakligan stock na alas 8 sang aga mga kabinan. Tuloy-tuloy yon talaga mga kabinan ko atong bisita karon may appointment man ni dugay-dugay. Speaking kita mga kabinan sining aton pagbitagan ko ron sa booster shots kay ti sa baka hapon dito sa National Capital Region mismo si DOH Secretary Doke ang nagpaunagid sa ceremonial vaccination sa bayan sa aton sining booster shots ti una diri aton mga medical frontliners mga kabinan. Maurot ang mga medical frontliners natin. Sunod na may mga uton natin ng mga senior, may mga comorbidities. Damo na sila mga
next in line, no? After sa aton sini nga mga after sa aton sini nga tawag nga medical frontliners. So there is a Negros Occidental, there is a provincial Negros Occidental as of kahapon, at least na ang guidelines ng DOH at sa Donabato naman guro sa aton sini nga probinsya kung paano i-conduct, paano ipatagayon ning booster shots. Prote as earlier sa paig sa atong gobernador, sa patag sa atong sini provincial administrator, nga ti una gid man no nga ipaidalom sa booster shots aton nga mga medical frontliners mga kaibanan. Ligo para mas matag ibalon ta sino ba lang kwalifikado, kay iban subong magluwas sa mga medical frontliners naton, ang general public naton abi magluwas sa aton nga mga minors, ang 12 to 17 years old, the rest do interesado magpo-booster mo, do interesado nga mag-angkon sa ila ni booster shots, COVID-19 mga kaibanan, amo ning ilang nga ginahulat. So para at si maluwatag mga kaibanan, ibalaon ta sa aton sini nga sa aton sini nga vaccine distribution in charge, diri sa probinsya sa Negros Occidental, si Dr. Claudelia Josefa Pabello, at the same time siya maning head sa Lorenzo Di Saico Hospital, sa may syudad diya sa Cabalan District Hospital naton, run by the provincial government mga kaibanan. As earlier naton, ang probinsya may aras ang bastante nga supply sang vaccine, magluwas sa ating regular vaccination, magluwas sa ating pagbabakuna sa mga 12 to 17 years old, subong here comes sa mga booster shots, isa sa mga paing at may mga espasamente sa mga una nga naturukan sa Sinovac vaccine, nga tikinlanog ko mag booster shots, kag ining booster shots gina-conduct ini 6 months after sa imo sina second dose mga kaibanan. Ati ang sa doktor nagsugod first vaccination sa aton mga frontliners diri sa probinsya daw February ata. Ti mo sila 6 months, dapat sang ligad pa galing kay ti ato sa Department of Health, alat sa man magdesisyon, kasi iban gani yang nasyon ti katapos sila yung booster shots mo sa ila siniya nga populasyon man. Dito sa Pilipinas, di balanta naman, ulat mo lang kita sa senaryo man sa international level, abe. Tisubong pa lang kita naka-decide nga mag-booster shots sa aton sini nga mga pumuluyo, mga kaibanan. Nga ma-booster shots kita, bangod ang rangko naton nga vaccine, ano na doon na ineffective na siya after sa malawig nga binulan. Mga kaibanan, after si booster shots, ay yan may masunod pagid. Sa mga kadua na kasi, may ara kati iso na ang Johnson, di ba, single shot lang na ya, isa lang ka-inject. The rest, double dose, mga kaibanan. Pero halos na kinanon nga magpa-booster, bilog ng populasyon, bilog nga pumuloy magpa-booster naman, pila naman ayang ka billion of pesos ang ato sila nga kikilano kung gastuhon mga kaibanan sa pag-atipan o sa pagpatagayon sa booster shots sa aton siniya nga mga pumuloy. Way pa si doktora, check daw lang to siya sa iya nga signal sa iya lang number. Sa iya nga beda nga number karon para at least may tulo tiyempo sa kay last 9 do may ara sa scheduled man. Kaya importante ni mga kaibanan sa aton sini karon yang bisan wala pa nato malabot ato sini 50% sang herd immunity, nga 70% sa aton populasyon sa Negros Occidental, mga 1.8 million. Ito populasyon diri sa Negros is mga 2.6 million. So ang 70% sini mga 1.8 million, tisubong wala pila pa lang kita, duwa pa kita ko labot 30%.
sa aton sini 70% nga target nga nabakunahan mga kaibigan. Here comes dili naman kayo sa booster shots. Mga kaibigan, siguro dapat ni kuno na nay no, unahon tani. Mga kaibigan, ang aton sini aran sa linya na lang, telepono lang sige na lang garo signal to ni doktora no. So sa pek naton nga linya ko si Doktora Claudelia Josefa Pabelio, aton sini vaccine distribution in charge no. Diri sa probinsya sa Negros Occidental no. Ibalon ta ko ng mga pinaka-latest sining pagkandak na to na sang booster shot sa diri sa aton sining mga pumuluyo. Dr. Pabelio, ma'am, good morning. Welcome diri sa Bomboanay Big Time. Bombo Dennis on the line, Doc. Yes, good morning, sir. Yes, Doc, no. Salamat kita sa imo sining tiyempo, sining aga. So, Doc, sila aton as kahapon ang aton nga national o dito sa National Capital Region, no, nagsugod na sang booster shots, no, mismo headed ni Health Secretary Doke ining pag ceremonial vaccination. So dire Doc sa bahin sa aton sining probinsya sa Negros Occidental, ano subong ang pinaka-latest naton san ogid kita target sa aton nga probinsya nga mag-conduct kag sin ogid una naton nga ipatalom sa booster shots sa Doc Pabelio? Actually, as of yesterday, may duwa kami ka-hospitals nga naka-start sila because they had some extra vaccines. So, naka-start si Teresita Landoni, Provincial Hospital, at si Cadiz District Hospital. Pero the rest of the other hospitals under the provincial government, so may pito pagid ka-hospitals, we will be starting it by next week. Okay. As of now, ang hinahimo na is ginapangayo ko sa ila sa ila data kung tagid ang staff sa ano ang ila last vaccination kag ano ang nahatag sa ilang vaccines sa first nila nga atong first 2 doses para mabalaan namon more or less kung sa saan sila dapat. Kag we have also to consider some of our staff nag-positive. So, kung nakaagi siya positive, may gap pag kinahanglan tagaan 2 weeks after siya naka-recover, kag matagaan siya sa iyang booster shot. So, amo pa na siya ang mga ginapang-verify namon. Okay. So, kapong Doc, as mention mo, may duwa kita ka mga hospital no, sa Silay, Teresita, sa Cadiz, no? Pilag ka mga medical frontliners na ton, may data ka na? Ang wala ako kakuan sang data kaya nag-conversation lang kami dito. If I'm not mistaken, ang Cadiz daw 30. Pero hindi ko sure. Okay. Ginagahulat pa ko sang ila nga mga inog-submit nga data. Okay. So, ang klaro diri nga unahon tagid ay pedalon sa booster shots ng aton nga mga medical frontliners sa mga galubra sa ospital na ton. As of now, sir, we would like to prioritize ang aton nga healthcare workers sa hospitals. Okay. Kay amo pa na siya ang mando because we cannot let go of the vaccination sa aton general public. Kag ang especially ang aton nga kabataan. Kay basi bala nga mauna mag-concentrate kita sa booster kag hindi ta na ni matutukan ang aton nga general public. So correct. But we have to continue with that. Kag amo man lang ginapanawagan namon kay kung magtaas lang niya ang aton nga immunization sa general public, makabulig man ni siya sa amon sa mga taga-hospital or for the frontliners for that matter para makabulig man na sila hatag protection sa amon mo. So it goes both ways. Sa bilog nga Negros Occidental, Doc, sa siyam naton ka mga hospital run by the provincial government, mga pilagay naton nga mga consider naton nga medical workers naton? Mga malapit-lapit 2,000. Okay. So, close to the 2,000, no? So, more or less, dira. 1,617 dira. Okay. So, 1,007. So, we have enough vaccine o COVID vaccine nga gamiton ta sa booster shots? Yes, sir, we have. Kay, in fact, sa sining adlaw,
deliver liwat si DOH. And for the coming National Vaccination Day, which Yes. will be on November 29, 30, and December 1, Mm. we talked with the Assistant Regional Director of the DOH and Region 6, Dr. Tobias kahapon. Mapadala man sila allocation for those days. So hindi man na siya kaunon ang iyang para allocation for the immunization or the Okay. vaccination. So pila ang aton nga target diri sa Negros, sabi Doc, for this 3 days nga national vaccination? Sa national vaccination actually, sir, ang atong target di sa Negros, madlagan siya. Dali lang, sir, ang akong Okay. note. Kay Para accurate ang akong mahatag sa imong nga total. Kay nationwide, Doc, million ang target sa aton nga Department of Health mo? Ang nationwide natin, sir, actually is kwan mo. Ang target is 15 million. Yes, correct. 1.5. And then, kwan na siya, nag-target kita 5 million per day. Mm. For Region 6, ang atong target is 4,560 something. Okay. For Ang Negros? atong, sa Negros, na-misplace ko pa akong Okay. notes. May saklibo, sobra, no? Sobra, sir. Okay. Sobra, sir. Ito yung dako Kay populasyon medyo gamay ang aton nga daan nga tawag sini nga subong nga status. Mm. Ang aton nagadalagan siya nga daan sa per sa kada district ha. Mm. Sa first district ang target per day sa first district is 27,895. So i-distribute na siya sa 1, 2, 3, 5 ka LGUs. Sa second district mga 23,177 per Doses. day. Dako mangling. Dako na siya. And then first, second, ang sa third is, ang sa third district is 26,792. While ang sa, dali ka sir, kay... Fourth district. 4th, 5th, and 6th. Sa fifth is 33,699. And then ang sa sixth is 37,824. Medyo madako, ang pinakadako actually nga target is sa 6th district. Mm. Kay ang mas dako ang population sa 6th district. Okay. Compared with the other 5 districts. So sina nga per day nga target, Doc? Oo, yes sir. Okay. So pag sila ka 3 days, i-times na sa 3. I-times 3 mo na siya. Arigin na open ko akong PowerPoint. Okay. So na ang maging target naton diri sa Negros Occidental. Oo, amo na siya magiging target naton. So sa bilog ng Western Visayas, dako banggali Doc, no? Pila yan? Bilog to Sa Western Visayas, sir, is 456,000. Okay. Something. 456,000 mo itong ginawag during sa meeting mo. Okay. So ining 3 days national vaccination naton, ang pagkandak sa pangbakuna depende na sa LGUs kung di nila hiwaton kaya ang LGUs na may mga venue man subong ginakadakan sa vaccination, sila na ibala da kundin. Yes sir, silang bahala. Ang concept sa National Vaccination Day is makadugang kita sa vaccination sites. And ma-involve ni siya ang mga ginatawag nila. Actually, ang kabilugan nga tawag nila is bayanihan, bakunahan. Kaya ma-fall siya sa National Heroes Day. So, amo na siyang si bayanihan. Okay. So, ang tanan nga sectors dapat ma-itap sa LGU para ma-involve. So, it would not only be sa health nga sector, kung pwede makakata kita, kinahanglan kita bulig sa aton mga private
mga offices or entities, much better. Okay. Kaya So, para ma-reach. okay. So, klaron ta, Doc, no? So, ining 3 days na itong vaccination, first dose ulit tanan, why ta dising include yung sa second dose, first dose initanan. First dose siya, sir. First dose. Okay, sa mga wala pag gali ka pa vaccine. Oo, sir. Kay amo na siya ang aton when we say nga gina-target nato actually ang national target ang Ah. mga herd immunity 7% of our total population. Dito naghinay si Doc How. Dalang Doc, no? Doon naghinay. Dahil mo na-adjust ka man. Doon naghinay mo sa nga audio. Nagkabida sa nga. Ayun, Doc? Doon naghinay. Kita, gamay lang Doc. Saglit lang no? Kay check tanay, no? Doon naghinay mo sa nga audio. So, may mo na ipatis magaan natin informasyon kay particularmente sa 3 days natin nga vaccination program nga target nationwide 15 milyones. No? So, this was in Visayas, 400,000 plus. There's Negros, dako man. Mga kaibanan, Doc? Yes, sir. Okay na, no? So, at least, sinaton, gabay pa nga ining 3 days naton nga national vaccination diri sa Negros Oriental, mas madamo pag nga mga Negrosano na ang mag-avail. So, ano ni Doc Claron, ta kami kapangkot, ano ni sila, walk-in lang ni or may mga pre-registration na daan sa mga LGU staff for this 3 days national vaccination, Doc Babelio? Actually, ito sa call na siya sang kwan, iyan na siya sang LGU kung ano nga strategy ang ubrahon nila. Okay. Kung ma-walk-in or ma-pre-registration. Okay. Pero ang possibility sila, sir, may mga vaccination sites nga walk-in. Tapos daw magiging mix na siya. Depende sa LGU, sir. Okay, kaya tayo magsilinta kung sa Doc magsilinta mag-pre-registration. Pero sa Doc atrasado na black, time consuming. Pero kung walk-in lang, at least daw mapos kag siling naton kung magtanaw kung sa mga uto nato gusto magpahinga pa bakuna tala kata Doc amo na ba Doc hapos na lang ya mag-walk-in sang sa mag pre-registration pa kita 2 days, 3 days before Doc Pabelio? May advantages kag disadvantages ang both sides. Ang namin sa pre-registration, sir, is ma-anticipate naton ang number ng na kinahanglanon. Correct. So, hindi ang aton nga wastage, medyo mamabuhinan naton ang wastage naton. Ang sa walk-in naman niya, ang isa naman sa advantage, siyempre ang ginatawag bala nga hagaray. Basi magkulang. Kung mga hagaray-hagaray, pwede kita maka-inganyo kita sa additional nga mga munog pa vaccine. Ang disadvantage niya, pwede kumulang ang imo vaccine. Correct. Pwede man nga magsubra. Amo naman lang na siya. But we have to weigh. What the thing is, ang importante, niya mga ulit kami bulig sa media, nga makainganyo kita sa aton nga mga pumuluyo, nga nang nahadlukan pa, nga magpa-vaccinate din. Okay, no? Dako nga protection din niya, sir. Okay, kaya tayo balaan naman na dako nga porsyento sa aton nga mga nagkalamatay is unvax na aton nga makotoran. Yes, sir. Yes, sir. That's true. Okay. That's true, sir. Okay. So last din lang guro, Doc, gaan ka tiyempo nga makapila panawagan sa aton nga mga pumulo sa Negros Oriental, especially sa aton coming 3 days national vaccination. Doc Pabelio, go ahead, ma'am. Okay, thank you, sir. Ang amon lang yung apila tani sa aton nga mga Negrosanon nga kung pwede. So, hindi lang sila, because this is not the responsibility only of the government. Aton ni siya responsibilidad bilang mga pumuluyo. Kaya ang ini siya, patukod man siya nga programa sa aton nga gobyerno para man niya sa aton tanan nga kaayuhan. So, ini siya ang pagpabakuna. This is something responsibility natin as an individual and as a citizen man sa aton nga banwa, aton nga probinsya. So, magpabakuna kita. Wala kami gahambal nga 100% wala ka batyagon because may ara ka sa batyagon. Ang sakit sa lang daan sa pag-injection, ara na. But the advantages outweighs ang mga medyo discomfort na makuha natin during the vaccination. So please, ang mga wala pa nakapabakuna, mapabakuna kita.
Kag ang mga aton mga banwa, mga sigad naton, nagasigi-sige na sila daily. Hindi na kita kinahanglan maghulat sang ining National Vaccination Day. Adlaw-adlaw nagalibot na ang mga LGUs, ang mga city health, ang mga municipal health officers, ang mga staff. I-take advantage ni naton. This time the government is reaching out and the government needs all of us to cooperate with each other. Ako na siya siguro certain to give. Sige, Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ma'am, damo salamat sa tiyempo mo kag mayong aga. Thank you, Master, for the opportunity. Thank you, Kid. Kapatay kami nato sining vaccine distribution in charge sa probinsya sa Negros Occidental, Dr. Claudelia Josefa Pabilio, no, sa reapilasyon sa ato sini upcoming 3 days national vaccination, October 29, 30, and December 1. Kag of course, sa preparasyon sa aton sining probinsya, no, sa booster shots, no, especially una sa aton sining mga medical frontliners. So kapon may ara naglia nga mga medical frontliners naton sa may Teresita Lopez Landoni Provincial Hospital sa Silay kag Cadiz District Hospital nga paidalom na, no, sa sining booster shots, no? Pang kuan pagid niya, pang pabakod pagid, no, sa aton sining pagkontra sining corona virus, mga kabinan. So kita sa mga utod naton dira nga wala pa nagkapabakuna, ara may 3 kita kadlaw nga national vaccination, no? Kung di ka muna ka-abel daily gyapon, sige ang aton sining pagpabakuna sa tagsa naton ka mga local government units. Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligid sa sakna, alas 8 sa aga. Pagbalik niyo para tuntunan Bombo na big time, dugang pagid nga mga balita, anong epekto sa supply sa shabu diri sa Western Visayas, sining mga daragko nga mga confiscation sang supply dito sa Luzon sa nagligad nga mga binulan. Pasmente subong yang holiday season dante may lokasyon basin ko ba si magdako naman ang demand sa illegal nga droga. Balon na, no, sa pakikiangon kag report ni Bong Carla Defensor sa aton sini Regional Director, no, sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa mga Western Visayas. Kag pila pagid ka mga balita, inatan na aton panabalikan, makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Number 1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani, likawan nga mabasa sa ulan, agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa
ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik na rin po palagi sa Platutunan Bombo na Big Time. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 17 minutos na nakalabay stock na alas 9 sa aga. Mga this time, sa aton sa pila ka mga talalapang doon pag lokal mga kahapon ang ito sininga PDEA Regional Director doon sa Western Visayas Region 6, si Sir Tablate, ang isa sa mga dinapit nga bisita sa sining groundbreaking sa construction sa PDEA Provincial Office dito sa Negros Occidental. Kahapon ito may sunod sa Silay. So, oportunidad nga mapamangkot kung kamusta ang supply subong kag ayan sinaton ining mga dalagko kung dumayo sa maniligan nga binulan hundreds of kilos sa shabu nagkala konfiskar sa mga sunod-sunod nga mga drug operation sa atong PDEA sa atong PNP especially dito sa Luzon. So ini mga hundreds of kilos sang shabu may epekto yan sa supply sang shabu dire sa Western Visayas. Kahit simple kung dako nga bulyo mo siling ka hundreds of kilos, billions of pesos. Ayan, ato nga mga hundreds of kilos sang shabu for Luzon lang to. Base supply ito sa Bilog Pilipinas. Kag dito lagi na ginastock sa Luzon. So bangon sa mga prensyon, nagbuhin o naapektuhan ang supply sa shabu diri sa Western Visayas, mga kabanan. Ato na ibaloon sa report ni Bombo Carla Defensor sa iya pagpakigangot sa aton sini PDEA Regional Director Alex Tablate. Mga kabanan kasi lingkot ini siyang bagay balanta naman nga dako man ining dako man ining kontribusyon ang kampanya sa droga sa aton PNP sa PDEA dako ining dako nga impact ini sa supply sang droga diri sa pungsod Pilipinas. May epekto giman nagninit, nagbuhin, nagmahal ang presyo sang shabu diri sa Western Visayas. Sorry sa pikalinya ang report pud sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, Kevin. Yes, Bombo Dennis, so mayara sang impact sa Western Visayas ang pagkadakop sa mga drug lords o kung mga madalagpo nga mga drug personality sa NCR. Bombo Dennis, di makita man naton nga tag binilyon ang nakuha sa mga suspetsado sa gipatigayon nga bypass operations ang PDEA kang sang katapos ang PNP. Bombo Dennis, susunod kay Director Alex Tablate, Regional Director sang PDEA. Hindi lang PDEA ang nag-operate Bombo Dennis, kaupod man diri ang nagkalain-lain nga katapos ng law enforcement unit Bombo Dennis, AFP kag PNP kag ang resulta diri Bombo Dennis, susunod-sunod ang hold sang illegal nga droga Bombo Dennis. So, ang impact sa Western Visayas sa mga drug lords nakakuha sang binilyon nga mga worth sang suspected shabu. So at least any Bombo Dennis hindi mapadistribute sa nagkalain-lain nga areas sa Pilipinas, pungsod Pilipinas Bombo Dennis, especially diri sa Western Visayas Bombo Dennis. Kag mayara man sa mga operation ang PDEA, bisan gidagmay Bombo Dennis ang makuha sang katapos ang PDEA sa ila sini nga mga operasyon at pisigi-sigi ang ila sini nga mga bypass operation Bombo Dennis. So wala lang ini sila tambay lang bangod nga nakuha na o kung nadakpan na ang mga dalagko nga mga drug personality o kung may nakuha ini sila sa mga madalagko nga mga kung na-confiscate nga mga suspected shabu
So wala ini sila nagauntat sa ila sini nga pag-operate o kung na nagpagpatigayon sa nga bypass operations Bombo Dennis. So ikumpara way back 3 years or 4 years Bombo Dennis. So 3 years or 5 years ago, kita makita naton nga may impact gid Bombo Dennis, no? So sa monitoring sinisa nga katapos ang kapulisan kag sang PDEA Bombo Dennis, makita diri nga nagnubo o kun na gamay na lang gid no ang gakakuha sa ila sini nga ginapatigayon nga mga bypass operation. May tuod sang mga dalagko pero hindi gid galabot sa minilyon Bombo Dennis, no? Ang nakuha. So mo nang monitoring sang PDEA, nagnubo ang nagnubo ang Supply. mga nagka-confiscate nila Bombo Dennis nga mga suspected siya po. Kahit ibong Carla, Senator, ining latest, no, last month na gabi, no, kag sining bulan sa Nobyembre, todo kung masibara naton gramos lang sa mga tag 5 grams, 6 grams, the most gani mga 10 grams lang yung Carla, mga napang recover nga sa bubot silingon, apektado gid ang supply naton diri sa Western Visayas. Yes, Bombo Dennis, bangod ba no, sa nadakpan ng mga drug lords dito sa area sa NCR Bombo Dennis, nagdiligan lang nino, duwa ka mga Chinese nationals ang ako mga halos karabanan ng mga nagkaladakpan Bombo Dennis, mga Chinese nationals, no? May mga pila ka mga bulto sa suspected shabu ang nakuha sa ila, binilyon ang worth asang suspected shabu. So dako gini impact diri Bombo Dennis, no? At least wala na na-distribute ini nga mga suspected shabu sa nagkailaing areas sa Pilipinas, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, sa pamatian na to, napakayagi kan kay Director Alex Tablate. For the last few months, alam naman natin yung mga high volume recoveries in the NCR. Of course, kung titingnan natin, ito actually yung naging produkto ng Intel Fusion ng iba't ibang law enforcement unit. So, in-emphasize ko, hindi lang po ito trabaho ng PDEA. Kasama natin dito yung AFP, PNP, among other law enforcement units. Kaya itong naging resulta, sunod-sunod na napakalaking haul ng illegal drug. Impact. Ano magiging impact? Of course, kung hindi yun nakuha, so ano yung expect natin? Of course, it will be distributed sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. And that would include our regions. Tayo ay nagpapasalamat dahil dyan kasi stock-wise, talagang bumaba. Kasi how much yung na-recover nila? Those were worth billions of pesos. Let's be realistic. Alam natin, meron pa ring mga pakunti-kunti tayong nahuhuli ang PDEA at PNP. And pero kung i-compare natin, siguro way back 3 or 5 years ago, even you, taga dito kayo, makikita nyo yung impact. Kasi sa Iloilo, for example, Iloilo City, nakita din nila yung impact. I-compare nung previous years at ngayon. So, ganun din. Despite naman na ito yung sunod-sunod na mga malalaking operations ng PDEA, hindi naman tayo pwedeng mag-relax. That's why from time to time, you will know and you will find out na may mga anti-drug operations pa rin tayong ginagawa, particularly yung mga dismantling ng mga drug dens. Of course, in partnership na with the PNP, especially, ang assessment kasi natin, pag sinabing drug den, usually ito yung mga areas in which yung mga malalaking city. Okay, let's be specific na, no? Bacolod City, San Carlos City, ito yung medyo malalaking cities na in which may mga ganitong drug dens. So, from time to time, ganun din. Maririnig nyo rin na may mga operations tayo against drug dens na to. Carla? Yes. Bombo Dennis, sa mo to, no, ang napayagikan kay Director Alex Tablate regarding sa impact, no, sa mga nagkaladakpan yung mga drug lords sa NCR Bombo Dennis. So nagamay man ang ila sini nga mga nakumpiskar Bombo Dennis, pero at least sige sa gyapon ng ila sini nga ginapatigayon nga mga bypass operations sa Bombo Dennis. Bago mo po Carla, tingin mo balaan ta naman, no? Magluwas taon sa aton PDEA, ang PNP-ara, no? Ang NBI, gani, hindi naman sa ligad nga binulan sa Banago, may nagkandak man sa drug bypass sa NBI, no? Dako man to gani nga
bulyom sa nga sabon na kuha, no? Of course, atong Bureau of Custom, no? Ting partner naman sa aton nga PDEA, ang aton nga Coast Guard, no? Especially sa mga nagasulod lang nga mga cargos, no? Diri sa aton nga probinsya, no? Kag lately lang Bombo Carla kahapon, no? Sa National News aton News Center, may na-recover man ni sabong ipadala man to sa kwanto sa dahil sa ka-courier bla ning nagapadala sa mga shipment, no? So do mo naman siguro ang kung sa tini ni mga drug dealers ni gapangita mo diskarte mo kung daw masunog na diskarte sa ding pagi ngita naman sila sa iban gibati naman may mga inapadala naman sa mga courier companies, no? Bombo Carla, so diri guro ti sa operasyon sa pagpanilag kag sa style naman sa aton nga mga law enforcement agency, di naman matiktikan kung paano kay ti bisan amon to Bombo Carla ka dako nga bulyom, no? Hundreds of kilos ang siya na recover ito sa Luzon. Pero may aragapon nagasulod, no? May aragapon nagakabilin, may aragapon nagasulod sa supply route, no? Sa Cebu, sa diin mga bahay sa Pilipinas. Sabot siguro may aragapon nagasulod nga daw hindi pa matiktikan dyan, hindi pa mutikan. Sa aton nga mga law enforcement, Bombo Carla? Yes, amo gani Bombo Dennis, no. So amo ni sila, no, coordinate sa nagkalain nga mga unit sa law enforcement Bombo Dennis para at least, no, nga hindi na makalusot ang mga illegal nga droga Bombo Dennis subong dumera pagid, no, sa mga nagakalusot nga mga illegal drugs. So kabay pa ini matapda ini Bombo Dennis, no, kay ti ang miyara man sa ginapatigayon nga programa ining PDEA, no, ang barangay drug clearing Bombo Dennis. So kabay pa ini nga mga transportation nga ni sa mga illegal drugs matapna naman ini Bombo Dennis. Kasi sa barangay drug clearing operation there is Western Visayas, Bombo Carla, damo naman ng mga barangays nato do 300 plus na or 200 plus ang drug cleared barangay Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, no. So magalapot na sa tunga na almost 50% na sa barangay sa Negros Occidental dala na dira ang Bacolod City Bombo Dennis nga na drug cleared na, no. So sa subong mayara sang 64 ka mga barangays ang magapasakop naman sa maabot nga deliberation this coming November 23 Bombo Dennis. Kag bantayan naman na nato, no, kung pila naman ka mga barangays ang makapasar sa deliberation Bombo Dennis. Okay, te included sa Bacolod City, Negros Occidental, mga 661, ha? 661 lakip ng Bacolod, no? Nga barangay Bombo ay ang di 601 ang sa Negros. Yes, Bombo Dennis. Plus 61 sa barangay sa Bacolod. Yes, ang Bacolod. Yes, o 662 barangay sunan. Yes, Bombo Dennis. So almost 50% na Bombo Dennis, no, sa nga mga barangay diri sa Occidental ang dala na dira ang Bacolod City ang na-drug cleared na Bombo Dennis. So kabay pa nga maging successful ini. So sa mga drug cleared barangay naton all over the province of Negros Occidental including na biyang City of Bacolod, so dako pa nagyapon nga pagpahangkat sa ila Bombo Carla especially sa aton nga mga barangay officials, of course sa mga local officials man naton, no? Kay di lang sila nga ako na drug cleared barangay ka na, do kampante ka na. Mas mabudlay pa gani Bombo Carla nga mag-maintain ka, i-maintain mo nga drug cleared ang barangay mo Bombo Carla sa nagapadulong ka pa lang sa mga hinlimon nga drug cleared mo na kay malutsa ka na bisan isa lang ka kaso babawi naman si imong title mo as drug cleared barangay Bombo Carla. Abogid Bombo Dennis, no. So mas challenge ini sa aton sini nga mga barangay, no, ang ini nga drug cleared operation nga ako na drug cleared barangay drug clearing nga ni Bombo Dennis. Pero at least Bombo Dennis, no, mabuligan ang aton sini nga pumuluyo nga ako ng mga drug personalities nga magbalik sa ila sini nga kinahanglanon ikaw kahon Bombo Dennis, no, ang magsurvey sa ila sini pamilya kada hindi bala ni pabugat sa ila sini nga pamilya Bombo Dennis. Kag sa dire sa aton operation sa kampanya naton sa droga, hindi mo lang yung pagpandakop mo, di ba ara mo sa programa ta ang pag-rehabilitate sa mga drug users nato na Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, no. So after ini sa nga rehabilitation mayara sa nga
livelihood nga mabaton ini nga mga drug personality Bombo Dennis. Basta masigurado lang nila nga kung iga-drug test ini sila, negative ini sila Bombo Dennis. Mayaman na, no? At least ma-cover ito nga sektor kahit hindi lang sa operation. Sa drug rehabilitation, kahit sa iba nato nga mga nagagamit lang, mga drug dependents, sa biktima lang sa mga circumstansya mo, Bombo Carla? Sakto gid na Bombo Dennis, no, kung kaisang iban diri kapit papatalim bala Bombo Dennis nga dapat may kung may makuhaan lang sa nga kwarta Bombo Dennis. So kabay pa no nga maging successful ini kaga madamo pagid sa nga mabuligan sini Bombo Dennis. Galing kahit hindi lang basta-basta, hindi lang sila nga kung mo may mga circumstances kabuhi mo ma-engage na sa illegal nga activities, particularly sa illegal droga, di bawal gina sa aton ka kasuguan, Bombo Carla? Yes. Amo gid ni Bombo Dennis, no, bawal gid gamit sa nga illegal nga droga kung maggusto pagid sa nga illegal nga droga Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, amoy ng report gikan sa patrolyo ni Bumbo Carla May Defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat Bombo Carla May Defensor sa moto pagpayag sa ato si PDO Regional Director, no, si Alex Tablate, sa sining efekto, no, sa supply sa Cebu o diri sa aton nga Rion, Western Visayas, after sa confiscation lagko nga bulyom, hundreds of kilos, billions of pesos nga worth sa Cebu dito iya sa Luzon sa managligad nga mga binulan, may arap man gulo ginagmay. So gabay pa nga mga padayon, no, ining aton drug operation, anti-drug operation, para hindi na magduging, no, ang Cebu sa aton sining syudad katitam na number 1 na ang epekto sining Cebu sa aton sining komunidad ang pagtuhaw, no, pagsaka sang krimen sa aton sining syudad. Ket siyempre kun ang mga drug dependent karon way na sing kwarta dira nga gamiton bakal sa Cebu nimon la mga hold up, mga wat, kag maghimo sa ibang pang krimen, para to sustain sa ila siniya nga bisyo. Number 1 dira, unang apektuhan ang pamilya. Number 1 ang kawatan nila mismo ila siniya panimalay. Next, ang sosyudad, krimen. Magluwas sa kinawatay, mga holdapanay, akyat bahay. Kung naga-worse pang senaryo, may nagakabo pa nga mga pagpangmatay. Kung ang biktimahon nila mabato, mabunan nila, matiruhan nila, kung ano mahimo sinadira, mapatay, makabilang. So, muna pinaka-the worst nga senaryo. Of course, sa pamilya, nagagaguba ang pamilya. Kaya may harapan niya nga, di ilang sa kabataan, may harapan nga mga ginikanan, nga mga drug dependent man. Nagagamit man sa droga. Di resulta, broken family. Ang kabataan, nag-resort man sa paggamit sa illegal nga droga, mga kabanan. So, gabay pa mga tuloy-tuloy na ni nga bisan pa paano, kung hindi man masin aton 100% nga mga drug-free ang aton sila nga sosyudad, at least ma-minimize naton, mabuhina naton, or mapanubo, or mapagamay ang supply sa Cebu, ang supply sa illegal nga droga, kag mabuhina naton ang karamuon sa aton mga pumuluyo nga mangin drug dependence. Of course, man diri hindi lang ang rehabilitasyon, hindi lang drug operation, onti man diri ang education kag information campaign. Kaysa una, sing wala pa kita pandemya, ang aton nga mga drug enforcement agency, aton sila nga PDEA, aton sila PNP, may mga drug symposium na ginakandak sa mga eskwelahan. Ginapensyente, ginapahangop sa mga lamharon, ang hindi maayo. Sa bagay, wala man si maayo nga resulta ang paggamit ng illegal nga droga mo. Ang maayo lang resulta diya sa mga drug lord, kaya magranon sila. Pero kung ikaw yung drug user, ikaw yung drug dependent, why ginaya sang maayo nga resulta nga matag si mo? Negatibo ginaya ang resulta. So muna, importante, pagka diri ang information campaign, ang education campaign sa aton sila nga mapumuloyo particularmente sa aton nga mga lamharon kung ano ang malain nga efekto sang droga, illegal nga droga
sa aton sining kaugalingon, sa aton panimalay, kag sa aton siniya nga sosyudad, mga kaibigan. So gabay pa sinaton hindi lang dito na saling naton sa mga law enforcement agency naton, kita mismo nga pumuluyo, may ara man diri sa ginatawag nga bahin, kabahin or may contribution na kita dapat sa ato sini kampanya batok sa illegal nga droga. 37 minutos na nakaligas na alas 9 sang aga mga kaibigan, no? Sunod aton nga report naman ni Bombo Andro Burgos, no? About isubong pila na lang 37 days before Christmas Day. Ang iba naghangla niya mo nga first week sang December, second week sa December, nagpaninghamot ng kayuhan. Anong kayuhan sa bulan sa Disyembre? Of course, ang ginahulat nga Christmas bonus, ang ginahulat nga 13th month, sa aton sining government employees may 14 months, may other mga additional bonuses pagkait mo habok sa subong, ang aton sining mga empleyado, sa di kita sa pinakabigsik at ining 13th month pinakabigsik ini why pa ni mandate yang 14th month, why pa ni mandate yang mga extra bonuses, ang 13th month ti dugay na niya, nga ginaangkon sa aton sining mga trabador sa gobyerno or sa pribado nga sektor, mga kaibigan. So this coming holiday season sa nato Nobyembre o Disyembre daw mo na ning ginaamar sa kadamaan. So sino ang makabaton sang 13th month pay? Siyempre ti number one, mga regular permanent employees. Sa iba naton may mga contractual, natawag may mga casual, may mga project per project basis, nga mga empleyado. Especially sa ato sining mga ahensya sa gobyerno. Di bala maka-avail ini sila sing 13th month, mga kaibigan. Bawas lingkod ti kali iban subong niya ay lang 13th month niya, especially sa gobyerno. Sang May, June, 50% sa 13th month na release ni. Ang 50% siguro base sining Nobyembre, ang balatunon sa Disyembre ti 14th month, additional bonuses o ano pa dara. Ngalin nga sa gobyerno na mo naman nila nila mga kaibigan, ang mga casual naton kay mga job order o sinaton ini mga per project bala nga mga trabador makabatom na bala yan saying 13th month. Ariwa, ibaloon tabi sa eksperto sinatawag nga labor, tinatawag nga benepisyo o sinaton na advokasya para sa aton nga mga trabador, sa aton nga mga sinaton mga kuan lang tawag nga mga workers naton, mga binan. So sa pekan niya kuan man ang report ni Bombo Andro Burgos siya na pagpakangot sa kay Secretary General Sanggawa, sinisabahan niya sa aton sining palaabuton nga 13th month pay, mga kaibigan. Sa pekan niya Bombo Andro, Kimin. Bombo Dennis, talaga hilapit ng holiday season, kabalo na makita nga expected ina nga kanabulan pang Disyembre. Kung halos tanan nagaka-uptan git sang nasiling nga doble nga grasya git Bombo Dennis. Pero sabahin sang sektor sa mga mamubugon, may pila ka mga nagapamangkot bala kung ang mga kontraktual o kung mga wala pa na regular na mga empleyado ang posible makabaton man din sa ilan ng mga 13th month pay, no? So, dili nato ding pakikamutan man ang sa sektor sa mga mamubugon, no? Kung sila din grupo, especially sa bayan sa gawa ko po din. Dili nato na ibaluan nga mandate, no? Kung sila pa pala po din, hindi pa man may mga gratuity pay ni bala, no? Pero ano sila nga gratuity pay po din, hindi pa ginagawa sila nga mandate, ban bala sa layi, no? Diri sa aton sa Pusod Pilipinas. Pero may mga insentibo lagi man din nga posible mahatag sa pila ka mga empleyado din nga hindi pa mo siling nato din nga mga regular employees. Pero subong ni nga Disyembre ginatan-aw man sang pila ka mga grupo, no, kasi palang
nga may mga pagpag-uman dala po when it comes sa mga pagsunundan sa mga ukon guidelines nga sa bahay sa mga 30th month pay bonuses. No? Kay mismo ang dole sa sinilagit mga third mo nag-provide sila mismo sa ilang guidelines na lungod sa pag-atag sa mga 30th month pay. But we know naman, especially sumong panahon, na ano pa kita gyapon sa pandemic, even though nga manubo na itong alert level bubutelis, ano na kita especially sa alert level 2, pero hindi kasablagan, no? Kung hindi upang sa mga establishmento, mapapribado man, o kung mga tagkumandating ng mga companies bubutelis, especially sa mga MSMEs pala, no? O kung mga micro, small, medium enterprises, hindi bubutelis upang ang pandemic para sila hindi makahatag man, no? O kung makahatag, di sa masiling nga 13th month pay. Kaya muli ang Bobo Dennis. Agawon ko pala na yung mga istorya kati at sakto nambal mo ka previous ng liga ng damo sa mga magagmay nga mga negosyante nga nagayamo nga iti bangod sa pandemya malawig may pila ka mga binulan sila nga sa operation. Di sila kuno kasangkol nga magatag sa 13th month pay naton. Kay na sa news center ko nabatian sa ato matagplomati sa report sa ating news center interview si Scary Labor Secretary Bello, nagpayag to nga may ara sang ihatag nga kwan nga financial assistance ang aton gobyerno sa mga magagmay nga mga negosyante nga hindi makasarang sa paghatag sang 13th month pay sa ila, no? Buligan sila sa gobyerno para ang ila nga mga trabador hindi madismaya, para ila sila nga mga trabador magkabaton sang 13th month sa Bumbandro. Yes, isakto ina po kung sa totoo naging man pala, no? Base man mismo sa pagsulundan na kita lang po din sanay yung madri sa aton ng camp sa pag-atag sa mga bonuses kangay sa 13th month pay. Obligado ni po din sa isa ka company mo, no? Nga mag-atagit mismo sa 13th month pay, especially sa mga regular traffic ng mga empleyado. Pero kung ano rin po din, actually maka-loan day ang isabi ka company. For example, sa isabi ka trabante na ako empleyado, hindi magbukod sa 12,000 pesos mo din na pwede malong, no? Per employee, ina. No? So, muna bala po din nga, pwede gidagalit, no? Kung tagaan, nagibalasang, pangita, nagibalasang giya, kung paagi po din nga, makahatag sila bisang na sila nga 30th month pay, ay, ano man no? Zero interest, manikulo po din within 1 year. At ining posible din nga ma-loan, nga na sariling company, no? So, pala po din sa mga basic na gitnanding ng mga o kung mga unagin mismo ng mga pagsulundan kag mga basic na mga pahanumduman mismo based, no? Sa bahay sa mga enterprises dire o kung mga negosyo dire po din at posibleng na makatag isang 13th month pay sa naman ng mga empleyado. O masilikan mismo ni Mr. Willie Sancho ang subong na panahon, tungod nga nagamatamat na kita buhi balik, no? Ang nagakabuhi, kaliwat ang nagamatamat na bago na itong ekonomiya. So isa na inibo po din sa tsansa na, no? Nga maataga na pala mismo sa nagakaigugipin ng mga, at nagakaangay man din ng mga incentives dira, or mga bonuses man, no? Ang ato nga mga empleyado, kaangay man sa ato, no? Mapadako man na, mapadagmay man din ang mga establishmento nga posible kayo po din nga nagapatayon kaya gyapon napasalamat ang iban ng mga establishment kani nga duay gid lang nga nakapanira na o kundi na tamaan gid pala po din sa siling nga pag mga diri sa aton, no? But at least, no, sige gyapon nga pagtrabaho sa pila ka mga empleyado Bobudenes kay ay hindi man lang konsol Pilipinas kundi bitog nga kalibutan niya nagaanton sa siling nga pandemic. So kita diriya mismo pasalamat kita kaya nga vaccination amat-amat na bubudenis nagalagas kita sa nasiling nga porsyento ng herd immunity, no? Para makabalik na kita sa nasiling nga normal nga pagsinalayo na kon bubudenis. Sa muna mga butang, no? Kag mga palatandaan ba lang, especially sa mga micro, small, medium enterprises when it comes sa pag-provide, no? Sa pag-atag na sila nga palabuton nga 13th month pay sa bulan sa Disyembre, Bobotenes. Correct, no? Kahit not so much sa aton government employee, government sector, kahit ito problema na ya. Yes. Ha? May pandemya man kag wala ya.
ang gobyerno ya may pundo na ya para sa kayuhan, no? Di kaya sa aton nga mga private sector, especially sining mention ta ginamang lugagmay, kada amo panig mga problema ang ginapangatuwa mga sa pandemya puti matag naman niya sa ato kasuguan kag mismo sa mga previous pronouncement sa aton Labor Secretary Bello nga hindi ini mangin excuse nga hindi kaya magatag sa certain month sa imo sa empleyado bumbandro. Yes, amo ginabo ko din. Kay we know no na intindihan gid naton nga halos tanan or hindi man gid halos kalamanan mo ko din. May mga pili na gid man din nga mga negosyo nga tutungan sa lockdown. Nga nagkapadayon sila with gas operation kangay sa mga negosyo nga essential gid hindi na naton nang nalipod nga sa subong niya sige sila. Nga iban nga mga negosyo nga hindi may dalong di mapaidalong sa essential nga naniragit kag masilig na sabi nga to baltado gid sa subong. No kagaduwa gid sila nakabawi-bawi. Muna pong kulinik subong no ka panawagan mismo ang nagrupo sa mga mamumugon nga posible gid mo modelo sa mga provide no biskan na pila lang ka amount ang kasilingin nga mga mga negosyo na makatag ginagmay lang nga amount no sa nga incentive sa kun bonuses talaga hilapit ni nga bulan sa Disyembre kay kabalo kita pa sa Disyembre mo modelo tingnan mo na no may mga reaction ginaya nga ang kanaban sa aton may aragit pala sa ang kwarta kay because nga nagasulod mismo ang mga bonuses o mga incentives based sa sulod sa isa ka tuig nagabaki man na tayo niya bobotenis ang 13 months pay kung pila ka adlaw ang imong anobrahan sa sulod sa isa ka tuig no kasi amo na lahat na kinabasihan so it doesn't matter managuro kung madako na 13th month pay ang imo na mabaton no kay nagabari man ina sa number of working days no sa isa ka empleyado bobotenis but mo lagi man na mismo ang panawagan kaga gusto lagi man ipabutyag sa mga grupo sa mga mamumugon no especially sa Makulod nga bisan pa paano dumalagit kita bobotenis sa tamaan kang nasiling nga pagpanghalit sa pandemic o kung na na COVID-19 virus bobotenis. So bobotenis sa lugar lagi pa impormasyon nagpayag ato man nga pamatian ng Secretary General sa General of Alliance of Workers Association kasi Mr. Winnie Sancho. Ang ginatawag na 13th month is mandated by law, no? Inaya, wala na yan sang may makalikaw sila. As a matter of fact, ang mga ginatawag na itong small medium business enterprise, may opportunity sila to borrow loans, no, without any interest for 1 year. In order to compensate no the workers who are entitled to what we call 13 months under the law. Pero kung magsiling ikaw abis ang term nila sina gratuity pay is not mandated by law no. So it would come out that gratuity pay is voluntary or at the discretion no of management. That is why we have to define no kay may ara nga gahatag lang ang ginatawag na management prerogative so-called no pero abis ang Christmas bonus. Pero ang tanan-tanan nga mga practices isa lang gid ang mandated by law no sa akong paglantaw amo ang 13 months unless there are what we call additional benefit or compensation covered by the collective bargaining agreement. Kung may union no ang isa ka kompanya the collective bargaining agreement amo ang balasiya no the CBA or the collective bargaining agreement is the law between the two parties no so kalabanan nga may mga CBA Bongbuandro yes sir are receiving benefits which are more beneficial than what is mandated by law. Hindi na yan, hindi mo ma-excuse, especially kung ikaw a company that has been operating for quite a long time. Wala sang ginatawag, wala sang exemption no? ang 13 months. So magdiling silang pandemic, may haraman programa ang gobyerno nga makaulang sila kwarta na wala sang interest ang gusto ma-comply nila no ang ginatawag naton nga 13-month pay or the benefits of the workers under the law no
Ang ato lang siniga problema, ang definition sa ginatawag nga employee-employer relationship. Kamanti kung may 13 months, dapat may arasang ginatawag nga employee-employer relationship. Paano niya karoon ng mga particularly at this time bumbuandro mga riders. Kahit kalabanan ng mga riders, they are represented by tawag nga itong third party contractors nga ginatawag, no? Sinong ila employer, kundi wala, hindi man sila employer sang fast food, abi nga ginaobrahan nila, hindi man sila employer sang third party contractors. So muna sila ang mabili, no? Kahit hindi sila makademand, it is not mandated by law, no? Depende na lang kung may may kumpasyon ng ilang ang ilang tunog na obrahan, katagaan sila sang ilang mga benepisyo according to the number of hours or to the number of days that they have served that so-called contractors, no? Pero kung magsalig sila sa layete, why? Kaya kung wala sang employer relationship that could not be established, problema ang imong benepisyo like 13 months. Data ni at this time of nga nagkakuha na kamatamat naman sa panahon gabi, no? Ang mga restrictions, no? Tani dapat ang gobyerno kag mga private sector magbulig nga makabalik ang dako nga bahin sang mamumugon nga nadulaan sa obra. Because our economy could not recover unless these massive unemployed people can return to work and provide for the needs of their family, no? So dapat buligan, no? Na hindi lamang makabalik sa ila obra, kundi buligan man sila silang ila mga pamilya na makuha nila ang ila benepisyo, especially that Christmas is just around the corner, no? Masyado pa subo na makaselebrar kita sang ginatawag nga Christmas time kung ang mamumugon wala sang trabaho kaniya pamilya maka-experience sang ginatawag naton nga economic recession, no? So with the easing out of restrictions, we are hoping, no, that a large number of workers can return to their work and our economy, no, could return to the so-called new normal and our businesses could scale up, no, their operation, no, para nga ang mga means of transportation, tourism, and all other related industries could move on, no, for us to attain a degree of economic improvement for the good of all workers and families involved in this difficult and trying time. Pomodene. Yes, Pomodene. Ito kaya mo mismo ang mensahe sa grupo sa mga mamumugon, no? Kag sa ilan niya gusto man nga ipabutsan, no? Especially sa mga enterprises, kung mga companies na nung Pomodene sa ginapaabot nilang 13 months pay bonuses sa Pomodene. Yes, kaya based sa Presidential Decree 851, especially itong modern mga private sector employers, rank and file employees should be paid sa ilang 13th month pay on or before December 24, Bombo Andro. Yes. Kung nakilala ko pa niya, kadugay, may December 8. As ko may wow, niya may kaayuhan na. Ay ba niya, temprano pa. First day pa niya sa December, gasabwag na kayuhan mo. Sa atin nga mo, November pa lang niya, may pamaskuhan na kita sa wanto panalo, Bombo Andro. Ako saan sakto ginabo ko Dennis. Amo na kanila subong, no? Saka may kilala pa kanila sa Bombo Dennis. Nga why niya ginaisip ang days before Christmas. Ginaisip na lang yung days before the 13th month, Bombo Dennis, no? Kilala ko na mo. Why na ko yung countdown na how many days before Christmas, ako yung countdown, how many days before 13th month pay. Mamuli ako Dennis, kaya
syempre ang adlaw sa Pasko ay aray ginaya mo, no? Ano na ginaya? Na ano talaga na traditional na po yung kada bulan syempre kay Pasko kagang pagbulag sa tuyo kon New Year ya. Aray ginaya mismo, hindi ginaya madulan sa aton yung kabuhi sa sulising sa katuig mo Dennis. No, kagang 13th month ya, gani ko no silising ba, kasi maduwa pa kaya mapaslawan pa ya. So it's better nga pantayan na yung inadlaw, at least magabot ang 13th month pay mo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, no? So, para sa pagpalagay sa Bombo na Big Time sa Bombo France sa Burgos, para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Andro Burgos. Hindi mga problema nga to sining nga mga trabador sa pribadong sektor permanente sa mga magagmay nga kompanya kay arang gobyerno, no? As mentioned kay na, no, Dole Secretary Bello nga magahatag sang financial assistance, no? Without interest sa mga employer o kung mga tag-iya sining magagmay nga kompanya para lang makabaton kamo, maghatag sila sang 13th month pay sining nga bulan niya sang Disyembre. Ito dadamo sa punggang lang nga workers naton, especially sining ko sa mga magagmay nga mga kompanya nga base mapurnada ang ila 13 month pay. So ara assurance sa aton gobyerno, sa aton Dole Secretary Bello nga may ara assistance ng ihatag na para tuloy sa piyak ng pandemya gibatag naton sulod na sa duwag tuig ara gyapon niya ining kayuhan ining 13th month pay sa maabot nga bulan sa Disyembre. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time na 3 minutos na nga nabili, no? Mag-takboy na sa takna alas 10 ng aga mga kibinan. So wala na kita panahon din sa pagpalagid sa platutunan Bombo Anay Big Time. Temporary nyo lagad siling Huwebes, Bombo Dennis Rubica. Pras Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo!